Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang tamang pagpapakahulugan sa sexualidad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sabik na ba kayong malaman ng ating paksa ngayong araw? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating pagkatao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang tamang pagpapakahulugan sa salitang sexualidad. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina at ating balikan ang inyong inaral noong nagdaang linggo. Ang tinalakay natin noong nakaraan ay ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan. Ito ay ang mga sumusunod. Una, maging mabuting tagapakinig. Ikalawa, magbigay ng mga positibong solusyon at suhestyon sa mga hamon at pagsubok sa buhay. Ikatlo, iwasang husgahan ng ibang tao base sa kanilang kilos at ginawang pasya. Ikaapat, maging hayag at bukas sa iyong nararamdaman. Ikalima, iwasang pag-usapan ang buhay ng iba. Ikaanim, tumupad sa pangako at commitment. Ikapito, manindigan at manatili kung kinakailangan. Alam kong sa pagkakataong ito ay mas lalong naging matatag ang inyong katapatan sa mga magulang, kaibigan at mga guro. Tunay ngang kalugod-lugod ang pagtataglay ng bertud ng katapatan. Ngayong araw, mas bibigyan natin ng kaliwanagan ang tungkol sa sexualidad ng tao. Mahalaga ba ito? At bilang nagdadalaga o nagbibinata, anong mga paghahanda ang nararapat mong gawin upang ganap mong maunawaan ang gampanin mo bilang isang babae at lalaki? Ang sexualidad ay kaugnay ng pagiging ganap na babae o lalaki. May kaugnayan ng iyong pagiging babae o lalaki sa papel na ginagampanan mo sa pamilya at sa lipunan.
May mga gampanin din na kakaiba sa lalaki o babae, ayon sa dikta o pamantayan ng lipunan o kulturang kinamulatan. May mga lipunang tinitignan ng lalaki na siyang dapat gumagawa ng mga mabibigat na gawain tulad ng pagtatrabaho, pagbubuhat, o di kaya ay pagkumpuni ng mga appliances. Para naman sa iilan, ang babae ang dapat na gumagawa ng mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, pananahi, at paglalaba. Subalit, iba na ang panahon ngayon dahil sa patuloy na advokasya sa gender equality at women empowerment, hindi na nagugupo sa iisang gawain o partikular na gampanin ang isang lalaki o babae. Mas bukas na rin ang isipan ng mga tao. May mga babae ng pulis o piloto. May mga lalaki na rin na fashion designer at chef. Bagamat sadyang may mga kalakasan at katangian ng mga babae na wala sa mga lalaki, gayon din sa mga lalaki, mayroon din silang mga katangian na wala ang mga kababaihan. Tulad halimbawa ng pagiging mabusisi at detalyado sa mga gawain na siya namang natatangi sa mga babae. Ang kakaibang pisikal na lakas at bilis sa paggawa naman ay naiuugnay madalas sa mga lalaki. Lahat ng bagay ay kaya namang gawin, babae ka man o lalaki. Ang mahalaga ay napupunan ng isa ang kahinaan ng isa upang sabay nilang magampanan ang kanilang papel at tungkulin bilang isang babae at lalaki. Ang sexualidad ay ang behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Hindi ito pisikal o biological na kakanyahan lamang. Ang pagpapakalalaki at pagpapakababae ay isang malayang pinili at personal na tungkulin na gagampanan mo sa iyong buhay. Tandaan na ang kasarian at sexualidad ay magkaiba. Ang kasarian ay tumutukoy sa isang tao kung siya ba ay babae o lalaki. Ito ang pagkakakilanlan ng isang individual. Samantalang ang sexualidad ay ang paraan ng isang individual kung papaano niya ipapahayag ang sarili, siya man ay lalaki o babae. Hindi maaring limitahan ng iyong kasarian ang iyong kakayahang gawin ang mga bagay-bagay. Ang weightlifting ay hindi na lang para sa mga lalaki ngayon. Mula nang manalo si Heidelin Diaz ng ginto sa Tokyo Olympics ay napatunayan niyang kayang gawin ng mga babae ang mga mabibigat na gawain tulad ng pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay. Ang mga pisikal mong kakayahan bilang lalaki o babae ay patuloy na lumalago at nagiging ganap. Kasabay ng mga pagbabagong ito ay napupukaw na rin ang inyong sexual na interes. Hindi ito dapat na ikabahala o ikahiya. Bahagi ito ng proseso upang maging ganap ang inyong pagkalalaki o pagkababae. Ang prosesong ito ay mahaba at hindi dapat na madaliin. Sa ngayon, ang tungkulin nyo ay paghandaan ang pagdating ng tamang panahon upang hanapin ang iyong kapares o magiging kabiyak sa katapat na kasarian. Ito ay kung sa palagay mo ay pag-aasawa ang iyong bukasyon. Ang tamang babae o lalaki ay matatagpuan mo sa tamang panahon. Ito ay sa panahong handa ka na at kaya mo nang magmahal ng lubos at wagas. Sa panahong ito, ng paghahanda, kailangan ang masusing pag-aaral tungkol sa tamang pananaw sa sexualidad at ang paglinang ng isa sa pinakamahalagang bertud, ang pagmamahal. Sa puntong ito, kailangan ng masusing pagkilala sa sarili, maingat na pagpapasya at angkop na pagpili upang makatugon sa hamon dulot ng pagpapaunlad sa sexualidad.
May mga ilang maling paniniwala lang na dapat ituwid ukol sa pagpapaunlad ng sexualidad sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata. Una, ang pagkakaroon ng sexual na interes ay isang natural na pangyayari sa isang teenager na tulad mo. Hindi ito isang kasalanan o pagkakamali. Hindi rin ito dapat ikahiya o ipagtaka. Lahat ng mga teenager ay dumadaan sa ganitong yugto ng kanilang buhay. Ilan sa mga pagbabagong sexual na mararanasan ng isang teenager ay ang pagkakaroon ng crush o para sa mga kalalakihan, ang pagkakaroon ng kakaibang damdamin sa tuwing makakita ng babaeng walang saplot sa katawan. Dito maaring magumpisa ang pagkahumaling sa pornografiya, lalo na kung mauudyukan pa ng barkada. Kung hindi ito mapapamahalaan ng wasto, maaari itong humantong sa premarital sex o sa isang krimen tulad ng rape o di kaya ay sexual harassment. Ang premarital sex ay maaari namang magbunga ng teenage pregnancy. Dapat tandaan na ang sexual na pagnanasa ng tao ay maaari niyang supilin o hayaang mangibabaw sa kanyang pagkatao. Ang tao ay may kamalayan at kalayaan. Ang lahat ng aksyon natin ay bunga dapat ng maingat na pagpili. Ang sexual na pagnanasa ay maaring ituon sa sports o pagpapaunlad sa talento at hilig, extracurricular activities sa paaralan, o di kaya ay mga panlipunang gawain tulad ng tree planting at medical mission. Maaari ding maging abala sa mga gawain simbahan tulad ng pag-awit at pagtuturo sa mga bata ng salita ng Diyos. Ikalawa, ang puppy love ay tinitignan ng iba bilang isang tunay na pagmamahal. Ang totoo, maaari naman talaga itong maging simula o pundasyon ng isang tunay at wagas na pagmamahalan sa pagdating ng tamang panahon. Maaari kang masaktan sa tuwing sasabihin ng iba na hindi pa iyan ang iyong forever. Subalit tignan mo ito sa positibong paraan at gawing inspirasyon upang mas lalo pang pagbutihin ang pag-aaral at upang pagbutihin pa ang pag-abot sa iyong pangarap. Gaya nga ng nabanggit kanina, maaari naman talaga itong maging pundasyon ng tunay na pagmamahalan sa tamang panahon, kung saan nasa tamang edad ka na, mayroon ka ng permanenteng trabaho at handa mo nang ibigay ang iyong buong pagmamahal. Ang mahalaga ay huwag kalilimutan na nasa proseso ka pa lamang ng paghahanda para sa tunay at wagas na pagmamahal. At ang iyong nararamdaman ay paghanga pa lamang at hindi pa tunay na pag-ibig. Ikatlo, ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa mabilis na pagtibok ng puso sa tuwing siya ay nakikita o di kaya ay sa bolta-boltahing kuryente na dumadaloy sa inyong kamay sa tuwing kayo ay maghahawak kamay. Ang tunay na pag-ibig ay marunong tumanggap at magsakripisyo para sa minamahal. Anumang ugnayan, pagkakaibigan man ito, o relasyon na nagdudulot ng masama sa iyong pagkatao ay hindi maituturing na tunay na pagmamahal. Kung ang iyong barkada ay iniimpluwensyahan kang uminom at manigarilyo, o di kaya ay hindi ka nag-aaral ng mabuti dahil tinuturuan kang mag-cutting class, ang inyong pagkakaibigan ay hindi tunay. Sapagkat ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay walang kondisyon. Nananatili ito at umuunawa sa oras ng problema at kagipitan. Ikaapat, ang kalinisang puri ay isang pagpili at pagkilos. Ito ay ang pagprepreserba at pag-iingat sa sarili hanggang sa dumating ang tamang taong karapat-dapat mong pag-alayan ng iyong sarili. Hindi ito tulad ng paniniwala ng iilan na ang pagtatalik ay pagpapatunay ng wagas na pagmamahal,
sa isa't isa. Kaya kung may hihingi nito sa iyo bilang tanda ng iyong tunay na pagmamahal, umasa kang isa itong uri ng panlilinlang at panluloko. Ang kalinisang puri ay hindi lamang para sa mga babae, kundi para din sa mga lalaki. Natatandaan ko pa ang isang quotation na nagsasabing, "The greatest gift that you could give to your wife or husband is to preserve your virginity." Tama naman, di ba? Hindi ba't isang napakalaking sakripisyo na hindi mo lang basta ipinaubaya ang iyong sariling pagkatao kung kani-kanino lang? Marami mang tukso sa paligid ay napagtagumpayan mong malinis ang iyong puri bago ka humarap sa altar at manumpa ng habang buhay na pagmamahalan kasama ang iyong magiging kabiyak. Sa aking palagay, isa itong bagay na dapat mong ipagmalaki sa iba at hindi dapat ikahiya. Hindi dahil ginagawa ito ng nakakarami na tila ba nagiging normal na ay masasabi mong ito ay tama at matuwid. Mga anak, naunawaan niyo ba ang ating leksyon ngayong araw? Sige nga, i-type niyo sa comment box ang mga tama at tuwid na kaalawan patungkol sa sexualidad. Ano ang inyong sagot? Tama. Ang pagkakaroon ng interes sa katapat na kasarian o di kaya ay sex drive ay isang natural na pagbabago na nararanasan ng lahat ng nagdadalaga o nagbibinata. Ang puppy love ay maaring magsilbing simula o pundasyon ng tunay na pagmamahalan, ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon maaari itong maging true love. Ang tunay na pagmamahal ay marunong tumanggap sa pagkatao ng minamahal at laging handang magsakripisyo. Ang kalinisang puri ay isang pagkilos at tamang pagpili. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Para sa mga nagbibinata, ang isang responsableng lalaki ay hindi mangangahas ni mag-isip ng kahalayan o kabastusan sa mga babae. Malaki ang pagrespeto niya sa mga kababaihan dahil na rin siya ay mayroong ina o mga kapatid na babae. Siya ay dapat na may malakas na pagkontrol sa sarili at handang maghintay sa tamang panahon. Gayon din, iniuutos din naman ng ating Panginoon sa 1 Pedro chapter 3 verse 7 na pakitunguhan ng mabuti at igalang ng mga kalalakihan ang kanilang mga asawa. Para naman sa mga kababaihan, ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Huwag hayaang manaig ang damdamin o emosyon laban sa rasyonal na pag-iisip. Matutunang magsabi ng hindi at ayoko kung kinakailangan. Ilaan ang iyong puri at dignidad para sa iyong magiging asawa at anak sa hinaharap. Sikaping maging mabini para na rin sa iyong proteksyon. Sinasabi ng ating Panginoon sa unang Timoteo chapter 2 verse 9 na ang mga babae ay dapat maging mahinhin, maayos at maingat sa pananamit. Ang pinakahiyas nila ay hindi ang mga palamuting ginto at perlas o mamahaling damit, kundi ang mabubuting gawang nararapat sa mga sumasampalataya sa Diyos. Sa makatuwid, babae ka man o lalaki, dapat ay isa puso at isa isip na ang ating katawan ay templo ng Espiritu Santo. Hindi ito isang bagay o laruan lamang.
Hindi dapat ito hinahayaang marumihan o madumisan sa anumang paraan. Nilikha tayo na kawangis ng Diyos, kaya naman dapat nating igalang at pangalagaan ang katawan at buhay na ipinagkatiwala niya sa atin. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Titik lamang ang inyong isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, ano ang nararapat gawin ng isang babae o lalaki na nakakaramdam ng sexual na pagnanasa sa katapat na kasarian? A. Gawing abala ang sarili sa mga makabuluhang gawain o sa pagpapaunlad ng talento at hilig. B. Magkulong sa loob ng kwarto upang hindi makagawa ng kasalanan. C. Manood ng malalaswang panoorin. D. Sumangguni sa isang psikologista dahil hindi ito normal na pangyayari. Ang tamang kasagutan ay titik A. Ikalawang bilang. Alin sa mga sumusunod ang maaring maging bunga kung sakaling hindi mo mapamahalaan ng wasto ang iyong sexual na pagnanasa? A. Mental disorder o sakit sa pag-iisip. B. Puppy love. C. Premarital sex at teenage pregnancy. D. Hindi maayos na pakikipagrelasyon sa katapat na kasarian. Ang tamang kasagutan ay titik C. Ikatlong katanungan. Bumibilis ang tibok ng puso ni Arman sa tuwing nakikita niya si Melody. Lagi siyang laman ng kanyang isipan at nalulungkot siya sa tuwing ito ay hindi niya nasisilayan. Kapag naman ito ay kanyang nakita, para naman siyang nakalutang sa alapaap. Ano ang may papayo mo sa isang teenager na tulad ni Arman? A. Ligawan agad si Melody, baka maagaw pa ng iba. B. Padalhan araw-araw ng tsokolate at bulaklak. C. Gawing inspirasyon ang ugnayan upang mas lalo pang pagbutihin ang pag-aaral. D. Iwasan na lang siya at sikaping alisin ang atensyon kahit pa ikaw ay nanghihinayang. Ang tamang sagot ay titik C. Ika-4 na bilang. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng tunay na pagmamahal? A. Binalaan ni Nesty si Maria na kung gusto niyang manatili sa kanilang pangkat, kailangan niyang magsuot ng magagara at mamahaling damit. B. Sinabi ni Alma sa kanyang manliligaw na si Bong na sasagutin lamang niya ito kung magiging star player siya ng kanilang kupunan sa basketball. C. Iginalang ni Marlon ang desisyon ni Cheska na manatili muna silang magkaibigan habang hindi pa sila handa sa mas seryosong ugnayan. D. Hindi pinapakilala ni Mimi si Lander bilang kanyang nobyo dahil galing ito sa mahirap na pamilya. Ang tamang sagot ay titik C. Ika-5 bilang. Niyaya ka ng iyong nobyo na pumunta sa bahay nila dahil ipapakilala ka raw niya sa kanyang mga magulang. Ano ang iyong gagawing aksyon dito? A.
Magtitiwala at sumama agad sa nobyo, baka kasi magtampo. B. Magpaalam sa magulang at magsama na rin ng kaibigan o chaperone. C. Makipaghiwalay na lang agad para malayo sa tukso. D. Tumawag sa police station sakaling may binabalak siyang masama. Ang tamang sagot ay titik B. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ngayong araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828.
Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. To Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hello everyone, I am Teacher Rosel Balmores Nabora, your science teacher broadcaster for today, streaming here at Pura Tarlac via remote live broadcast. How are you, my dear learners? Welcome to our classroom on air. It is a new day to learn and discover in the world of science. Make sure that you are in a comfortable place as we uncover one of the most essential learning competencies in Science 8 for the 4th quarter. Join me for a 25-minute discussion for the subject science. Please note that your efforts in accomplishing your modules are very much appreciated. Stay tuned, dear learners, because learning never stops in science. Before we begin, I have some reminders for you, dear students. First, stay in a place away from any distractions so you can fully concentrate with our lesson. Second, have your learning materials ready. Grab a pen and paper and your science activity notebook and the 4th quarter learning compendium or module in Science 8 given by your teacher. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0991-641-1838. If you are watching our Facebook Live, feel free to type in your comments or questions in the comment box below. Are you ready? Let the learning begin. Today, we will continue our study on one of Science 8's most essential learning competency, that is, to explain the importance of meiosis in maintaining the chromosome number. On our previous session, we have discussed non-disjunction in meiosis. Let's have a quiz for me to check how well have you learned from our last lesson. Get a pen and paper so you can write your answers. For those who are watching our Facebook Live, you can comment in the comment box below. Are you ready? Let's begin. For the direction, choose the letter of the correct answer. Number 1. What happens when chromosomes fail to separate during cell division? A. Mitosis, B. Meiosis, C. Non-disjunction, or D. Trisomy. I'll repeat. What happens when chromosomes fail to separate during cell division? Is it A. Mitosis, B. Meiosis, C. Non-disjunction, or D. Trisomy? Comment your answers, grade 8. What do you think is the correct answer? The correct answer is letter C. Non-disjunction. If you got the correct answer, you did good. Moving on to number 2. What do you call a cellular non-disjunction caused by 2 female chromosomes, XX, and 1 male chromosome, Y, that leads to XXY chromosome combination? Is it A. Down syndrome, B. Klinefelter syndrome, C. Trisomic female, or D. Turner syndrome? Again, what do you call a cellular non-disjunction caused by 2 female chromosomes, XX, and 1 male chromosome, Y, that leads to XXY chromosome combination? Is it A. Down syndrome, B. Klinefelter syndrome, C. Trisomic female, D. Turner syndrome? Can you guess the correct answer? If you answered B. Klinefelter, you are correct. Let's have number 3. Down syndrome is caused by which cellular non-disjunction?
A. Trisomy 21, B. Trisomy 13, C. Monosomy 21, or D. Monosomy 13. Once more, Down syndrome is caused by which cellular non-disjunction? Is it A. Trisomy 21, B. Trisomy 13, C. Monosomy 21, or D. Monosomy 13? What is your answer? If you chose letter A, Trisomy 21, you got it right. Moving on to number 4. What are the events in sexual reproduction that change chromosome number? A. Meiosis and fertilization, B. Mitosis and non-disjunction, C. Fertilization and non-disjunction, or D. Mitosis and fertilization. I'll repeat the question. What are the events in sexual reproduction that change chromosome number? Is it A. Meiosis and fertilization, B. Mitosis and non-disjunction, C. Fertilization and non-disjunction, or D. Mitosis and fertilization? What is your answer? Yes, the answer is letter A. Meiosis and fertilization. Let's have the last number. An offspring with 45 chromosomes is a carrier of what syndrome? A. Down syndrome, B. Klinefelter syndrome, C. Trisomic female, or D. Turner syndrome? I'll repeat. An offspring with 45 chromosomes is a carrier of what syndrome? A. Down syndrome, B. Klinefelter syndrome, C. Trisomic female, or D. Turner syndrome? If you answered D. Turner syndrome, you got it right. How many did you get? Those who scored 5, you are excellent. Those who got 4 and 3 correct answers, very good. For those who got 2 and 1, good job on participating on our review. Cell cycle and cell division have been discussed previously. You were taught of the 2 kinds of cell division, which are mitosis and meiosis. For you to easily remember their differences, remember the mnemonic DISCO HUG. For letter D, division, 1 in mitosis and 2 in meiosis. For letter I, independent assortment, no in mitosis, and yes in meiosis, which happens in metaphase 1. For letter S, synapsis, no in mitosis, and yes in meiosis, it forms bivalence. Now for letter C, crossing over. It's no in meiosis, and yes in meiosis, that happens during prophase 1. For letter O, in the word disco, outcome, we have 2 cells in mitosis and 4 cells in meiosis. Now for letter B, ploidy. In mitosis, we have diploid cells, while in meiosis, we have haploid. For letter U, we have use for body cells in mitosis, while sex cells are gametes in meiosis. And finally, for letter G, in the word pug, we have identical cells for mitosis and variation for meiosis. Did the mnemonic help you remember the differences between mitosis and meiosis? Great! Let us recall meiosis. Can you describe the meiosis process? You are correct. Meiosis involves 2 nuclear divisions that produce 4 haploid cells. Meiosis 1 is often called reduction division because the diploid or 2n chromosome number is reduced to the haploid or n chromosome number. During meiosis 2, pairs of chromatids will separate and move to opposite poles. Unlike with meiosis and mitosis, there is no replication of chromosomes prior to meiosis 2. Always remember that the cells involved in meiosis are sex cells or germ cells, while in mitosis, the cells involved are body cells or somatic cells.
I am glad that you can recall the concepts taught on our previous lesson. You're doing great, grade 8. The cell division that's happening in sex cells, known as meiosis, have stages that are the same with mitosis, like prophase, metaphase, anaphase, and telophase. The only difference is that meiosis have 2 rounds of the stages. Let us review the stages of meiosis. First, prophase 1, the replicated chromosomes condense. Homologous chromosomes come together in synapses, and crossing over occurs. Chromosomes attach to the spindle. Followed by the next stage, metaphase 1. Chromosomes line up at the equatorial plate. Next is anaphase 1. Each chromosome separates from its homologue. They move to the opposite poles of the cell. Followed by telophase 1, where the nucleus completes its division. The chromosomes are still composed of sister chromatids. The cytoplasm divides after telophase. Now, for the second stage, prophase 2, the centrioles in the 2 new cells move to the opposite poles and new spindle fiber form. The chromosomes become attached to the spindle. On metaphase 2, chromosomes line up at the equatorial plate. And in anaphase 2, sister chromatids of each chromosome separate and move to opposite poles. And for telophase 2, the cytoplasm separates, leaving 4 haploid daughter cells. The chromosome number has been reduced by half. Then the cells may become unit. There you have it, grade 8. We have already reviewed the sequential events in meiosis. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, live streamed in our Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26. Grade 8, what do you think will happen if an error in meiosis occurs? If your answer is there will be non-disjunction or abnormality on the offspring, you got it right. Excellent, grade 8. Let us study the common character traits of the non-disjunction that we have learned last Monday. Let's start with trisomic female. This non-disjunction is the result of triple X chromosomes. Look at the picture of a female with the said condition. Individuals with XXX syndrome are taller than average. They have no unusual physical features. However, they have increased risk of learning disabilities and delayed development of speech and language skills. They have weak muscle tone and behavioral and emotional difficulties. Next is Turner syndrome. It is characterized with 45 chromosomes. Female sexual characteristics are present but are underdeveloped. They often have a short stature, low hairline, abnormal eye features, and bone development and a caved-in appearance to the chest. Look closely on the pictures of Turner syndrome carriers. Moving on to Klinefelter syndrome. It has 2 X chromosomes and 1 Y chromosome, or XXY. Men with this condition are usually sterile and tend to have longer arms and legs, and to be taller than their peers. They are often shy and quiet, and have a higher incidence of speech delay. The next kind of non-disjunction is trisomy 21. People with Down syndrome can be identified by several common traits, regardless of race. A round, full face, and large and crisp tongue, short height, and a large forehead. Down syndrome is generally associated with mental retardation, although people with this condition retain a wide range of mental abilities. I have a trivia. Did you know that every February,
the Philippines celebrates the National Down Syndrome Consciousness Month. This is to inform the public that even though people with Down syndrome have mild to moderate cognitive disability, they can still participate in the society. Let's have an activity action reaction. I will present a situation and you need to decide how are you going to react or what will be the action that you're going to do. Are you ready? Let's do it. A lady accidentally slipped in the floor. You saw what happened and found out that she has Down syndrome. What will you do? A. I will just pass by. Anyway, I don't know her. B. I will help her pick up her things and let her stand. Or C. I won't come near her. I might catch Down syndrome too. Or D. I will laugh at her. What will be your response to this situation, grade A? If you answered letter B, I will help her pick up her things and let her stand, you have a good heart. You deserve an excellent clap. Excellent! For the next question, a child with Turner syndrome wishes to cross the street. However, he looks afraid to move. What will you do? A. I will dare him to walk fast. B. I will discourage him to cross. It's too dangerous. C. I will stare at him and walk towards the pedestrian. Or D. I will offer to walk with him heading to the pedestrian crossing. If you choose letter D, a reward is waiting for you. That's the best way to help the child. Kudos, grade 8. Dear learners, keep in mind that kindness should be given to everyone, especially those who are in need. Also, chromosomal non-disjunction cannot be passed on to another person. It is something that raised due to an error in meiosis. And for the third question, I want you to ponder on this question. How can knowledge of other people's disorder help us treat them better and thus becoming better persons? Again, how can knowledge of other persons' disorders help us treat them better and thus becoming better persons? You can write your answer on your notebook and think on it. Let's wrap up today's lesson. Meiosis is a cell division that happens in sex cells. It has two rounds of prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Meiosis is very important in maintaining the chromosome number of offspring. Variation and non-disjunction can happen if there is an error in cell division. The most common chromosomal abnormalities or non-disjunction is meiosis, or in meiosis is Down syndrome. People with Down syndrome can be identified by several common traits, regardless of race, like a round full face, enlarged and faced tongue, short height, and a large forehead. Down syndrome is generally associated with mental retardation. Although people with this condition retain a wide range of mental abilities. Other abnormalities are trisomic female. Individuals with XXX syndrome are taller than average. They have no unusual physical features, increased risk of learning disabilities, and delayed development of speech and language skills, weak muscle tone, and behavioral and emotional difficulties. Turner syndrome is characterized with 45 chromosomes. In this non-disjunction, female sexual characteristics are present but are underdeveloped. They often have a short stature, low hairline, abnormal eye features and bone development, and a caved-in appearance to the chest. Klinefelter is a condition where there are two X chromosomes and one Y chromosome, or XXY. Men with this condition are usually sterile and tend to have longer arms and legs and to be taller than their peers.
They are often shy and quiet and have a higher incidence of speech delay. This time, let us see how well did you understand our lesson. Be ready to answer the following quiz. For the direction, write fact if the statement is true and bluff if otherwise. Are you ready? Here's number 1. Non-disjunction character traits can be passed on to fellow, especially if a carrier always spends time with them. Is it a fact or bluff? Type in your answer. Again, non-disjunction is a character traits that can be passed on to fellow, especially if a character always spends time with them. Is it a fact or bluff? If your answer is bluff, you got it right. Now, disjunction happens during cell division. Thus, it can be passed on to playmates. Number 2, the cells involved in meiosis are body cells or somatic cells. The cells involved in meiosis are body cells or somatic cells. Share your answers. Is it a fact or bluff? If you answered bluff, you are correct. Meiosis involves sex cells. And for number 3, non-disjunction or chromosomal abnormalities is non-reversible. Non-disjunction or chromosomal abnormalities is non-reversible. What do you think? Is it a fact or bluff? The correct answer is fact. Non-disjunction that happens during meiosis can no longer be corrected as the offspring grows and matures. And now for number 4, Turner syndrome is characterized by a round, full face, enlarged and creased tongue, short height, and a large forehead. Down syndrome is generally associated with mental retardation, although people with this condition retain a wide range of mental abilities. Is the statement a fact or a bluff? If you answered bluff, you are correct. The characteristics described are that of Down syndrome. And finally, for number 5, Klinefelter is a condition that has 2 X chromosomes and 1 Y chromosome or XXY. Men with this condition are usually sterile and tend to have longer arms and legs and to be taller than their peers. They are often shy and quiet and have a higher incidence of speech delay. If you answered true, you got it right. How many correct answers did you get, dear learners? If you got 5, you're doing great. Here's an amazing clap for you. Amazing. For those who got 4, you've done a good job. For your assignment, construct a diagram to show how non-disjunction of chromosomes happen in any one of the following disorders: A. Klinefelter syndrome, B. Down syndrome, C. Turner syndrome, and D. Trisomic female. I'll repeat. For your assignment, construct a diagram to show how non-disjunction of chromosomes happen in any one of the following disorders: A. Klinefelter syndrome, B. Down syndrome, C. Turner syndrome, or D. Trisomic female. Submit your papers to your science teacher. For additional information, human female fertility declines markedly during the 4th decade of life, resulting in an extended post-reproductive lifespan. According to our current understanding, female reproductive lifespan is curtailed by 2 forces. First, the stock of germ cells or oocytes present in the ovary at birth, approximately 1 million, becomes depleted throughout life. This culminates in the menopause when the population of oocytes dwindles to approximately 1,000, and the hormonal triggers controlling the reproduction cycle cease to function, resulting to cessation of ovulation. Menopause typically occurs around the age of 50 years old and is remarkably consistent among diverse populations. However,
Menopause is preceded by a sharp increase in the incidence of infertility, miscarriage, and birth defects, notably Down syndrome or trisomy 21, from the mid-30s onward. This has major implications for human reproductive health, especially in the developed economies in which there is an increasing trend for women to delay childbearing until after age of 30. Thank you, grade 8 learners, for staying with me till the end of our lesson for today. I hope you had a great time learning with me. If you have clarifications or questions about our topic for today, feel free to contact me at 0991-641-1838. Remember our hashtags, #Aral TarlakHenyo, #Angat Tarlac, #Shine Tarlac, #Lead Tarlac. Once again, I am Teacher Rosel Balmores Navora, your anchor teacher in Science 8, now signing off. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live at Santa Ignacia Tarlac, I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. How are you, Grade 8 learners? I hope you're doing great. Join me for another 25 minutes discussion of today's lesson about parallelism and perpendicularity. Kindly prepare your Mathematics 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best while listening to my discussion. Last Monday, you have learned about the different angles formed when parallel lines are cut by a transversal line discussed by Teacher Melody. Let us check if you can still remember them by answering the activity entitled Name That Angle. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section here on RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? Alright, let's begin. Kindly refer to the given figure. Line L is parallel to line M with transversal line AB, forming 8 angles as labeled from angle 1 to angle 8. Angles 1, 2, 3, and 4 are formed at the upper part where line M and line AB intersect, and angles 5, 6, 7, and 8 for the intersection of line L and line AB. For item number 1, name the corresponding angles. I repeat, name the corresponding angles. You have 5 seconds to answer. Go! We have 4 pairs of corresponding angles. These are angle 1 and angle 5, angle 2 and angle 6, angle 4 and angle 8, angle 3 and angle 7. Very good! Corresponding angles are pair of non-adjacent angles on the same side of the transversal, one interior and one exterior angle. Let's proceed to the second item. This time, you have to name the alternate interior angles. Again, name the alternate interior angles. You have 5 seconds to answer. If you answer angle 3 and angle 5 and angles 4 and 6, then you are correct. Good job! Alternate interior angles are non-adjacent interior angles that lie on opposite side of the transversal. Are you ready for the next item? Great! Now, name the alternate exterior angles. Again, name the alternate exterior angles. Your 5 seconds start now. The correct answers are angle 1 and angle 7, angle 2 and angle 8. Awesome! When we say alternate exterior angles, these are non-adjacent exterior angles that lie on opposite side of the transversal. And for the last item, name that angle number 4. We are looking for the same side interior angles. Again, name the same side interior angles. You have 5 seconds to answer. Same side interior angles are the consecutive angles on the same side of the transversal. So if you answer angles 4 and 5 and angles 3 and 6, then you are correct. Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! With all this, I know you are now ready for our lesson today. At this point, we will discuss about parallelism and perpendicularity. At the end of the session, you are expected to determine which conditions under which lines and segments are parallel and perpendicular. So what are parallel lines?
Parallel lines are coplanar lines that do not intersect. In the given example, line LM is parallel to line NO. The line that intersects the parallel lines is called transversal. In this example, line T is the transversal line. Let us now proceed to the theorems and postulates used to identify if the given lines are parallel. The first one is the converse of corresponding angles postulate. This states that if two lines are intersected by a transversal and the corresponding angles are congruent, then the lines are parallel. In the given example, the corresponding angles such as angles 1 and 5, angles 4 and 8, angles 2 and 6, and angles 3 and 7 are congruent, then line L is parallel to line M. Next, we have the converse of alternate interior angles theorem. In the given example, if angle 4 is congruent to angle 6 and angle 3 is congruent to angle 5, then line L is parallel to line M. If the alternate exterior angles are congruent, then the lines are parallel. This refers to the converse of the alternate exterior angles theorem. In the given, if angle 1 is congruent to angle 7 and angle 2 is congruent to angle 8, then line L is parallel to line M. Let's proceed to the converse of consecutive interior and exterior angles theorem. To satisfy the condition of parallelism, consecutive interior angles or consecutive exterior angles should be supplementary, which means that the sum of the two angles equal to 180 degrees. Is that clear to you? Alright, let us continue the discussion. What can you notice with our next example? Yes, there are three lines going to the same direction. It is called dual parallel theorem, which states that if two lines are both parallel to a third line, then the two lines are parallel. That is, if line L is parallel to line M and line M is parallel to line T, then line M is parallel to line T. The next figure represents dual perpendicular theorem. In this example, two coplanar lines are both perpendicular to the third line. This will also satisfy the condition that two lines are parallel. To further understand the given theorems and postulates, let's have some examples. Using the figure with the following information, measures of angle 3 and 6 are both equal to 60 degrees. Measure of angle 7 is 120 degrees, while measure of angle 2 is 60 degrees. Measure of angle 8 and angle 1 is also the same, which is equal to 120 degrees. State the postulate or theorem that justifies that line A is parallel to line B. For number 1, we have angle 1 is congruent to angle 8. Correct. The answer is converse of alternate exterior angles theorem. The two angles are the exterior angles that lie on opposite side of the transversal. Using the same example, the given is angle 2 and angle 7 are supplementary. What postulate or theorem is used to justify that line A is parallel to line B? Very good. The answer is converse of consecutive interior angles theorem. I hope you can still follow our discussion. Kindly open your Quarter 4 instructional support material on page 17 and let us try to answer some item. Again, open your instructional support material on page 17 and let us try to answer some item. You may write your answer in your mathematics notebook or type it on the comment section of our Facebook Live. Here is what you are going to do.
Write the word yes if the given satisfy that line A is parallel to line B. Otherwise, write the word no if it is not. I repeat, write the word yes if the given satisfy that line A is parallel to line B. Otherwise, write the word no if it is not. Are you ready, learners? Alright, let's have drill A number 1. The two angles or consecutive angles lie on the same side of the transversal with the given measures, 72 degrees and 180 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? I repeat, the two angles or consecutive angles lie on the same side of the transversal with the given measures, 72 degrees and 182 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is yes, then you are correct. Line A is parallel to line B by converse of consecutive exterior angles theorem. The sum of the two angles is equal to 180 degrees. Next item, we have drill A number 4 in your instructional support material. The given angles lie on opposite side of the transversal, whose measures are both 115 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? Again, the given angles lie on opposite side of the transversal, whose measures are both 115 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? Your 5 seconds starts now. Great! The answer is yes. Since the measure of the angles are congruent, then line A is parallel to line B by converse of alternate interior angles theorem. We will now proceed to perpendicularity. There are 3 given figures. All of these are intersecting line, but which of them represents perpendicularity? That is right. Figure 2 is the correct answer. Why is that so? Because perpendicular lines are intersecting lines that form 4 right angles. In the given figure, line JI is perpendicular to line GH. What are the other conditions we can use to prove perpendicularity? Let us discuss them one by one. The first one is the definition of perpendicularity. To prove, based on the illustration given, if line X is perpendicular to line Y, then angles 1, 2, 3, and 4 are right angles. The next theorem states that if the angles in a linear pair are congruent, then the lines containing their sides are perpendicular. In our example, when line X and line Y intersect and angles 1 and 2 form a linear pair at the same time, the two angles are congruent. Then line X is perpendicular to line Y. For the third theorem, if two angles are adjacent and complementary, then the non-common sides are perpendicular. Given angle CAE with the bisector AR, if angle CAR and angle RAE are complementary and adjacent, then side CA is perpendicular to side EA. Other theorems that satisfy the condition of perpendicularity is the perpendicular bisector theorem and its converse. Perpendicular bisector theorem states that any point equidistant from the endpoints of a segment lies on the perpendicular bisector of the segment. That is, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. On the other hand, for the converse of perpendicular bisector theorem, if segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB.
and segment DA is congruent to segment DB. Can you still follow, dear grade 8 learners? Alright, let us continue the discussion. This time, let us apply the theorems. In the figure, line DE is perpendicular to line AC, and ray BG is the common side of segment BD and segment BC. What kind of angle is angle DBC? Correct! The answer is right angle. Using the same given, line DE is perpendicular to line AC, and ray BG is the common side of segment BD and segment BC. If the measure of angle GBD is 55 degrees, find the measure of angle GBC. If your answer is 35 degrees, then you are correct. Since the two angles are complementary, we have angle GBC plus angle DBC equal to 90 degrees. Substituting the values of the angles, that is, x plus 55 equals 90. By addition property, add negative 55 to both sides of the equation. X is equal to 90 minus 55. Therefore, x now is equal to 35 degrees. To check if you really understand the lesson, let us answer the next drill in your quarter 4 instructional support material on page 18, drill letter B. Your task is to find the value of x. Again, the next drill is found in your quarter 4 instructional support material on page 18, drill letter B. Your task is to find the value of x. You may write your answer in your mathematics notebook or type it in the comment section here on RTV Tarlac channel 26. Let's have drill letter B item number 2. Find the value of x given that line S is perpendicular to line B. The given shows that angle x and 60 degrees is opposite of the right angle. Again, find the value of x given that line S is perpendicular to line B. The given shows that angle x and 60 degrees is opposite of the right angle. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The answer is 30 degrees. Since angle x and 60 degrees are complementary, then x plus 60 equals 90. X is equal to 90 minus 60. Therefore, the value of x is 30 degrees. For the next item, we have drill letter B number 5. The two angles are complementary with these given values: 8x degrees and 10x degrees. Find the value of x. I repeat, the two angles are complementary with these given values: 8x degrees and 10x degrees. Find the value of x. Your timer starts now. If your answer is 5, then you are correct. For the solution, 8x plus 10x equal to 90. Combining similar terms, 8x and 10x becomes 18x. Divide both sides by 18. That is, 90 divided by 18 equals 5. To check if the answer is correct, let us find the measure of the two angles. Let 10x be the first angle. So, 10 times 5, which is the value of x, equals 50 degrees. For the second angle, we have 8x. 8 times 5 is 40 degrees. So, 50 plus 40 is 90, which means they are complementary angles. For the last item, let us answer drill letter B item number 6. Find the value of x given that the two angles are complementary. The first angle is angle x. The second angle is x plus 20 degrees.
Again, find the value of x given that the two angles are complementary. The first angle is angle x. The second angle is x plus 20 degrees. You have 5 seconds to answer. You are doing great, learners. The answer is 35. To solve for the value of x, get the sum of the two angles equal to 90. Then, combine similar terms. That becomes 2x plus 20 equals 90. Using addition property of equality, add negative 20 to both sides of the equation. So 2x now is equal to 70. Dividing both sides by 2, the answer is 35. To justify that the answer is correct, let us substitute the given. We are going to find the measure of the two angles. For the first angle, we have angle x, and that is 35 degrees. And the second angle is x plus 20 degrees. So, 35 plus 20 is equal to 55 degrees. The sum of 35 and 55 degrees is equal to 90 degrees. Very good. Did you get all the answers correctly? Great job! Congratulations, learners! You may continue answering the other items in your instructional support material on pages 17 to 18, drill A, B, and C, and submit it to your math teacher. Let us now have a recap on the lesson that has been discussed. First, we have the conditions that justify parallelism. Take note of the following postulates and theorems. First is the converse of corresponding angles postulate. Next, we have the converse of alternate interior and exterior angles theorem. Then, we also have the converse of same side interior and exterior angles theorem. And lastly, we have the dual parallel theorem and also the dual perpendicular theorem. And to prove that the given line is perpendicular to each other, you need to consider the following. Number 1, it forms 4 right angles. For number 2, the angles in a linear pair must be congruent. Next is that the two angles are adjacent and at the same time complementary. And lastly, the use of perpendicular bisector theorem and its converse. Take note of that, dear grade 8 learners. Okay, before I end, I want to share this quotation taken from your quote in by Crazy Coater. In a parallel universe, we are all trying to reach the perpendicular of success with the hypotenuse of our efforts. Again, in a parallel universe, we are all trying to reach the perpendicular of success with the hypotenuse of our efforts. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon M. Tolentino, your Mathematics 8 anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone.
travel to Herona and see how big North Shine has grown? Sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Bula Rose Catalan Valdez, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikawalong baitang. Halina't samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kamusta mga kapantas? Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Muli, isang karangalan ang kayo'y makasama at maghatid ng kaalaman at karunungan ngayong araw. Isang panibagong talakayan na busog sa kaalaman at karunungan ating uumpisahan. Naasahan ko na kayo'y maging interesado at aktibo sa ating pag-aaral mga kapantas. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0912-518-2255 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga katanungan. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto at maayos na naririnig ang ating broadcast upang higit ninyo itong maintindihan at maisa-isip. Sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas higit na malinaw at maliwanag ninyong naririnig.
Handa na ba kayo? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat natin gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang iyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginoong Raydo? Magaling! Ito ay ang nasusuri ang pangunahing kaisipan ng bawat kabanatang binasa. Kapag sinabing pangunahing kaisipan o ideya, ito ay ang pinakamahalagang kaisipan tungkol sa paksa ng isang teksto. Ito ay tumutukoy sa gustong sabihin at ipaunawa ng sumulat tungkol sa paksa. Ngayon naman ay ating tuklasin ang isang aralin na kung saan ay mabibigyang kahulugan ang mga matatalinghagang ekspresyon, tayutay at simbolo. Halina't alamin natin. Ang ating aralin ay may layong nabibigyang kahulugan ang matatalinghagang ekspresyon, tayutay at simbolo. At para sa unang gawain, piliin ang tinutukoy ng bawat bilang. Isulat ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ang Florante at Laura ay obra maestra ni Francisco Baltasar. Ano ang ibig sabihin ng salitang obra maestra? Letter A, una. Letter B, nag-iisa. Letter C, natatangi. At letter D, naiiba. Kung ang inyong sagot ay letter C, obra maestra, mahusay ka, kapantas! At para sa ikalawang bilang, ang madilim at mapanglaw na gubat na kinagagapusan ni Florante sa Kabanata 1 ay tumutukoy sa letter A, madilim at walang kalayaang kalagayan ng bansa sa panahong iyon. Letter B, madadawag na kagubatang nakapalibot sa panahong iyon. Letter C, mga gawain ng mga kriminal na nakakahadlang sa pag-unlad ng sambayanan. At letter D, magulong kalagayan ng pamahalaan ng panahong iyon. Kung ang inyong sagot ay letter A, madilim at walang kalayaang kalagayan ng bansa sa panahong iyon, mahusay ka, kapantas! At para sa ikatlong bilang, ang siyerpe at basilikong gumagala sa gubat ay tumutukoy sa blank. Letter A, mababangis na hayop sa gubat na anumang oras ay handang sumila o pumatay. Letter B, mga sakit o karamdaman na maaaring dumako sa sinuman. Letter C, mga taong sakim at mapagsamantala sa kahinaan ng iba. At letter D, mga mananakop na tila nag-aabang upang makagawa ng masama sa mga Pilipino. Kung ang inyong sagot ay letter C, mga taong sakim at mapagsamantala sa kahinaan ng iba, mahusay ka, kapantas! At para sa ikaapat na bilang, ang kahabag-habag at nakagapos na si Florante sa punong ng higera ay nagpapakita ng kawalang blank ng mga Pilipino sa panahong iyon. Letter A, kayamanan. Letter B, trabaho. Letter C, kalayaan. At letter D, pagkain. Kung ang inyong sagot ay letter C, kalayaan, mahusay ka, kapantas! At para sa huling bilang, ang kabanatang may pamagat na hinagpis ni Florante ay tumutukoy sa blank. Letter A, pagtataksil ni Adolfo. Letter B, paghahari ng masasama sa Albania. Letter C, pagtanaw sa mga sasayang alaala nila ni Laura. At letter D, pakikipag-usap ni Florante sa kanyang namayapang ama at ina. Kung ang inyong sagot ay letter B, paghahari ng masasama sa Albania, napakahusay mo, kapantas! At para sa inyong susunod na gawain, ipagpalagay na ang larawan ay inyong wall sa Facebook account kung saan ikaw ay maglalagay ng iyong post o my day sa iyong story ng karanasang hindi malilimutan. Mag-isip ng isang pangyayari na tumatak talaga sa iyong isipan at i-post ito. Tandaan na gumamit ng mga salita na pinaikli pero tiyak na tatatak sa isip ng makakabasa. At para sa mga katanungan, una,
Tungkol saan ang napili mong karanasan na makikita mo sa iyong FB account. Ikalawa, batay sa karanasang inilahad mo sa iyong post, ano ang tawag sa pagpapahayag na ito? At panghuli, sa iyong palagay, paano gagawing mabisa at mahusay ang paglalahad gamit lamang ang mga maikling pahayag, ngunit tiyak na tatatak sa mga nakabasa nito. Ngayon naman, ating alamin ang kahulugan ng mga matatalinghagang salita, simbolismo at tayutay na kalamitang matutunghayan sa mga tula, kwento at iba pang akdang pampanitikan. Ano nga ba ang matatalinghagang pahayag? Ang matatalinghagang pahayag ay may malalim o hindi tiyak na kahulugan. Sinasalamin ng paggamit nito ang kagandahan at pagkamalikhain ng wikang Pilipino. Narito ang mga halimbawa. Una, magsunog ng kilay. Ang ibig sabihin nito ay mag-aral ng mabuti. Kalawa, mababa ang luha. Ito ay iyakin. Ikatlo, ang tulog mantika, ang ibig sabihin ay mahabang oras ng pagtulog. Kaapat, nagtatay ng kawali. Ito naman ay nagbibingi-bingihan. Kapag sinabing pinagbiyak na bunga, ito ay magkamukha. Ang bugtong na anak ay kaisa-isang anak. Kapag sinabing kabiyak ng dibdib, ito ay asawa. Lakad pagong, mabagal. Naniningalang pugad, nanliligaw. Matalas magsalita, masakit magsalita. At ang panghuli, hindi mahulugang karayom, maraming tao. Atin namang alamin kung ano ang simbolismo. Ang simbolismo ay isang aparato sa panitikan kung saan ginagamit ang mga salita, tao, marka, lugar o abstract na konsepto upang magpahiwatig ng ibang bagay maliban sa kanilang literal na kahulugan. Bukod dito, ang simbolo ay hindi limitado sa mga gawa ng panitikan. Maaari itong matagpuan sa bawat aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa nito ay bahaghari. Ito ay simbolo ng pag-asa at pangako. Ang pulang rosas ay simbolo ng pagmamahal at pag-ibig. Ang singsing sa kasal ay sumisimbolo sa pangako at pag-asawa. Ang berdeng ilaw trapiko naman ay sumasagisag sa go o magpatuloy. Ang kulay puti ay sumisimbolo ng kanlinisan o kadalisayan. Ang itim na pusa ay nagpapahiwatig ng kamalasan at sakuna. Si Maria Clara ay simbolo ng tipikal na dalagang Pilipina o binibining mahinhin. Ang kalapati ay simbolo ng kapayapaan o pakikiisa. Ang ahas ay mga agaw, hindi mapagkakatiwalaan, traidor o taksil. Ang puso ay simbolo ng pag-ibig o pagmamahal. Ang buhaya ay simbolo ng katiwalian o masamang gawain. Ang tinik ay simbolo ng sagabal, pagsubok o kahirapan. At panghuli, ang ilaw ay simbolo ng pag-asa. Atin namang alamin, mga kapantas, kung ano ang mga tayutay. Ang tayutay ay isang sinadyang paglayo sa pangkaraniwang paggamit ng mga salita upang gawing mabisa, matalinghaga, makulay at kaakit-akit ang pagpapahayag. Narito ang mga halimbawa. Una, pagtutulad sa Ingles ay simile. Ito ay isang paghahambing sa dalawang magkaibang tao, bagay at pangyayari. Gumagamit ang pagtutulad ng mga salitang tulad ng, katulad ng, parang, kawangis ng, animo at kagaya ng. Narito ang mga halimbawa ng pagtutulad. Una, ikaw ay kagaya ng ibong lumilipad. Ikalawa, ang kagandahan mo ay tulad ng isang anghel. Ikatlong halimbawa, paris ng malamig na kape ang pakikitungo niya sa akin. Susunod, tila kalapating mababa ang lipad kung manamit itong si Elsa. At ang panghuli,
Tila may daga sa dibdib si Allison habang umaawit sa entablado. Susunod naman ang pagwawangis sa Ingles ay metaphor. Ito ay katulad ng pagtutulad, maliban sa hindi ginagamit ng mga salitang tulad ng, parang, kawangis ng, animo at kagaya ng. Narito ang mga halimbawa. Si Elena ang may pinakamaamong mukha sa kanilang magkakapatid. Kinatatakutan ni Melchor ang kamay na bakal ng kanyang ama. Siya ang ahas sa kanilang magkakaibigan. Ikaw ang ilaw sa madilim kong buhay. At panghuli, binigyan mo ng kulay ang mundo kong matamlay. Susunod, pagtatao sa Ingles personification. Ang personifikasyon ay isang tayutay na nagkakapit ng katalinuhan at mga katangian ng tao sa mga bagay na walang talino tulad ng hayop, ibon, at bagay. Tinatawag din itong pagtatao, pagsasatao, o pagbibigay katauhan. Narito ang mga halimbawa. Una, ang mga damo ay sumasayaw. Ikalawa, ang buwan ay nagmamagandang gabi sa lahat. At ikatlo, gumagulgol ang hangin. Ikaapat, lumipad ang mga oras. Ikalima, napangiti ang mga bulaklak sa aking pagdating. Ika-anim na halimbawa, nagkasakit ang kotse ko. At panghuli, kinindatan ako ng araw. Susunod naman ay eksaherasyon, sa Ingles ay hyperbole. Ito ay lubhang pinalalabis o pinakukulang ang katunayan at kalagayan ng tao, bagay, pangyayari at iba pa. Ito ay sobra-sobrang paglalarawan. Narito ang mga halimbawang pangungusap. Una, ang pagmamahal ko sa iyo ay singlayo ng buwan. Dalawa, kasing laki ng elepante ang anak mo. Ikatlo, narinig ng buwan ang iyong sigaw. Susunod, ang dyaryo ay nagsasalita. At ang panghuli, namuti ang buhok ko sa kahihintay. Susunod, pag-uyam sa Ingles ay sarcasm o irony. Isang tayutay na kung saan ito ay pangutya o pangaasar sa tao o bagay. Narito ang mga halimbawa. Ang sipag mo naman. Makikita ko ang sipag mo sa madumi mong kwarto. Susunod, napakaganda niya kapag nakatalikod. Isa pang halimbawa, maganda ang boses niya kasing ganda ng kokap ng palaka. At para sa pinakahuling halimbawa, ang tangkad mo kahit baywang ni Wally, hindi mo maabot. Isa pang halimbawa ng tayutay ay pagtawag, sa Ingles ay apostrophe. Ito ay pagtawag sa mga bagay na parang kinakausap sila. Narito ang mga halimbawa. O pag-ibig, nasaan ka na? Susunod, galit, layuan mo ako magpakailanman. Sa panghalimbawa ay, o tukso, layuan mo ako. At bilang panghuli, swerte, lumapo ka sa akin at ako ay pagyamanin. Susunod ay tanong rhetorical, sa Ingles, rhetorical question. Mga tanong ito na hindi nangangailangan ng sagot. Narito ang mga halimbawa. Kailan ko ba tatanggapin na hindi niya ako mapapansin at mamahalin? At wala na bang pag-asa na makaahon tayo sa kahirapan nang dahil sa mga sunod-sunod na mga problema? Sa panghalimbawa ng tayutay ay pagpapalit tawag, sa Ingles, metonymy. Ito ay pansamantalang pagpapalit ng mga pangalan ng bagay na magkaugnay. Narito ang mga halimbawa. Igalang dapat ang mga maputing dugo. At panghuli, mas magiting ang panulat kaysa espada. At para sa huling halimbawa ng tayutay, paghihimig sa Ingles, onomatopeia. Ito ay pagpahiwatig ng kahulugan sa pamamagitan ng tunog o himig ng mga salita. Halimbawa, naririnig ko ang TikTok ng orasan.
Panghuli, maingay ang aom ng aso kong si Iggy. Inaasahan ko na inyong naunawaan at naintindihan kung ano ang mga matatalinghagang salita, simbolo at tayutay. Tandaan, ang Florante at Laura ay isang uri ng akdang tinatawag na awit na isang alegoryang gumagamit ng mga simbolo, matatalinghagang pahayag at mga tayutay upang makalusot sa mahigpit na sensura ng mga Espanyol. At para sa mga gawain sa pagkatuto bilang dalawa, i-picture mo, suriin ang mga larawan at tukuyin kung anong matalinghagang salita ang ukol dito. Para sa unang bilang, naniningalang pugad. Naniningalang pugad. Kalawang bilang, di mahulugang karayom. Di mahulugang karayom. Tatlong bilang, alog na ang baba. Alog na ang baba. Ikaapat, balat, sibuyas. Balat, sibuyas. At ikalima, kabungguang balikat. Kabungguang balikat. Ngayon naman, ating alamin ang mga tamang sagot sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Una, naniningalang pugad. Ang tamang sagot ay nanliligaw. Ikalawa, di mahulugang karayom. Ang tamang sagot ay maraming tao. Ikatlo, alog na ang baba. Ang ibig sabihin ay matanda na. Ikaapat, balat sibuyas. Ang ibig sabihin ay iyakin. At ikalima, kabungguang balikat. Ang ibig sabihin ay magkaibigan. Tama ba ang inyong mga sagot? Mabuti! Dumako naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 3. Panuto, ibigay ang simbolismo ng isang gubat. Buuin ang mga letra upang makuha ang tamang sagot. Para sa unang bilang, ang mga letra ay W, A, L, G, N, A, T, at A. Ito ay kasing kahulugan ng pighati at lumbay. Sa ikalawang bilang naman, ang mga letra ay letrang H, P, I, S, I, N, A, at G. Ang kahulugan nito ay tumuto. At para sa ikatlong bilang, ang mga letra ay B, A, Y, M, U, at L. Dalamhati naman ang kasing kahulugan nito. At para sa ika-4 na bilang, letrang K, A, K, U, T, A, N, L, U, N, at G. At ang kasing kahulugan nito ay pagdaramdam. Ngayon naman, ating buuin ang mga letra na nagbigay simbolismo sa isang gubat. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay panglao. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay hinagpis. Sa ikatlong bilang naman, ang tamang sagot ay lumbay. At para sa huling bilang, ang tamang sagot ay kalungkutan. Tama ba ang inyong mga sagot? Mahusay mga kapantas! Dumako naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 3. Tukuyin mo. Tukuyin kung anong tayutay ang ginamit sa bawat pangungusap. Isulat ang iyong sagot kung ito ay simile, metapora, hyperbole at personifikasyon. Para sa unang bilang, ikaw ay kagaya ng ibon na lumilipad. Kalawang bilang, ang kagandahan mo ay tulad ng isang anghel. Pangatlo, si Elena ang may pinakamaamong mukha sa kanilang magkakapatid. Ikaapat, kinatatakutan ni Melchor ang kabahid-bakal ng kanyang ama. At ikalima, ang damo ay sumasayaw sa kabukiran.
At ngayon, sagutin natin ang tamang sagot kung anong tayutay ang ginamit sa mga pangungusap. Ikaw ay kagaya ng ibon na lumilipad. Ito ay isang halimbawa ng simile. Ang kagandahan mo ay tulad ng isang anghel. Ito rin ay isang halimbawa ng simile. Si Elena ang may pinakamaamong mukha sa kanilang magkakapatid. Ito ay isang halimbawa ng tayutay na metapora. Sa ika-4 na bilang, kinatatakutan ni Melchor ang kamay gabakal ng kanyang ama. Ito ay isang halimbawa ng metapora. At panghuli, ang damo ay sumasayaw sa kabukiran. Ito ay isang halimbawa ng personifikasyon. At para sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga matatalinghagang pahayag ay sinasalamin ang kagandahan at pagkamalikhain ng wikang Filipino. Samantalang ang simbolismo ay nagsasagisag ng isang ordinaryong bagay, pangyayari, tao o hayop na may nakakabit na tatanging kahulugan. At panghuli, ang tayutay naman ay isang sinadyang paglayo sa karaniwang paggamit ng mga salita upang gawing mabisa, matalinghaga, makulay at kaakit-akit ang pagpapahayag. At para sa ating Filipino, base sa ilang piling version at importanteng konteksto at pagbasa ng awit na Florante at Laura, sinikap ni Pakulan na hanapin at buuin ang kanyang tinatawag na orihinal na akda na isinulat ni Balagtas magdadalawang taon na ang nakalipas. Napagdesisyonang panatilihin ang orihinal na pamagat, talababa, pati ang mga pagkakamali sa pagsulat ni Balagtas ng akda. Talayunin na mas maging malapit ang mambabasa na tunay na intensyon at nais sabihin ng may akda gamit mismo ang kanyang mga salita. Ito rin ay ang pagtupad ni Pakulan sa utos ni Balagtas, umalingaw-ngaw sa kasaysayan ng panulaang Pilipino nitong 200 taon. Huwag baguhin ang berso. Ito ay mula sa goodreads.com. Filipino! At para sa inyong kasagutan o activity, isend ito sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay ating tutugunan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginang Beulah Rose Catalan Valdez, ang inyong guro sa Filipino, ika-8 baitang, na nagsasabing, ang pagbabasa ay ang pinaka-epektibong paraan upang madagdagan ang inyong kalaman at bumubol ng oras sa mabuting paggamit. Ang libro ay maaaring ihambing sa isang pintuan ibang mundo na nagbubukas ng kortina at lihim na nangangako ng maraming kawili-wiling impormasyon. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converse Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Alalin C. Antonio, sumasahim papawid mula dito sa bayan ng Herona, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang pagiging tugma ng mga personal na salik sa mga pangangailangan o requirements
sa napiling kursong akademiko, teknikal, vokasyonal, sining at sports o negosyo ay daan upang matiyak ang pagiging produktibo at pagkikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang mga larawan ng self-learning module sa ika-4 na markahan, Module 3, ang tamang pagpili ng track o kurso, makatulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 1 hanggang pahina 6. Para sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakarang episode. Napatunayan natin na ang pagiging tugma ng mga panlabas na salik sa mga pangangailangan o requirements sa napiling kursong akademiko, technical, vocational, sining at sports o negosyo ay naging daan upang maging produktibo at pakikibahagi sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ang mga panlabas na salik na ito ay ang mga sumusunod. Letter A, ang impluwensya ng pamilya. Letter B, impluwensya ng barkada. Letter C, kakayahang pinansyal. Letter D, gabay ng guro o guidance advocate. At letter E, mga lokal at global na demand. Sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito, ay ating tatalakayin ang mga paghahandang gagawin at layunin ng tamang pagpili ng track o kurso. Ngayong nasa baitang siyam ka na, may kakayahan ka na mag-isip at may malayang kilos loob na gabay mo sa paggawa ng mabuti. Ang iyong isip ay may kakayahang alamin at tuklasin ang anumang bagay na naisin. Dahil dito, sa pagkakataon na ikaw ay magpapasya at may pananong nalilito sa pagpili ng anumang bagay o solusyon, nararapat na iwasan ang mabilisan at di pinag-iisipang kilos. Ano ang iyong mga paghahandang gagawin sa tamang pagpili ng track o kurso? Narito ang ilang suhestyon na maaaring makatulong sa iyo. Number 1, pag-isipang mabuti kung anong senior high school tracks and strands ang pipiliin tulad ng nakikita sa larawan. Ito ba ay academic, technical, vocational, sports or arts, and design? Mahalagang maglaan ng oras sa pag-iisip bago mamili dahil ito ang tutulong sa iyo na makita ang kabuuan at ang iba't ibang anggulo ng sitwasyon. Mas maraming kaalaman sa mga bagay at sitwasyon, mas malinaw itong makikita. Malaya kang lumapit sa mga taong pinagkakatiwalaan at makapagbibigay sa iyo ng mabuting payo. Sino-sino ba ang mga taong ito? Siyempre, mga magulang, kapatid, kaibigan, guro o guidance advocate. Hindi ito maiaalis sa iyo dahil sila ang mga taong matatakbuhan natin sa oras na kailangan natin ng tulong. Sila ang may malaking impluwensya sa ating pagkatao
Bagaman ikaw ay may malayang isip at kilos loob, hindi pa rin ito sa lahat ng oras ay maaaring pagbatayan. Pangalawa, sumali sa mga gawain o aktibidad na naghuhubog sa kakayahan o talino para sa larangang ito. Halimbawa nito ay ang mga quiz bee, poster at slogan making contest, Technolympics, sports, sining at disenyo. Pangatlo na paghahanda, magsaliksik tungkol sa napiling track o kursong akademiko, technical vocational, sining at sports o negosyo. Pang-apat na maaaring gawin, tingnan rin ang mga paaralan, institusyon o organisasyon na nagbibigay ng mga track o kursong nais at kung sila ba ay eksperto sa larangang iyon. Mga anak, kung ang mga nabanggit na paghahanda at pansariling salik bilang bahagi ng iyong mga personal na batayan ay may tutugma mo sa kurso o track na iyong kukunin, ay maabot mo ang mga layunin na ito. Mga layunin na makakamit kung tugma ang mga personal na salik sa napiling track o kurso. Number 1, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay. Makatutulong ito hindi lamang upang maiangat ang angkas ng iyong buhay dahil sa magandang kita o sweldong kalakip nito, kundi ang halaga ng paggamit ng iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha sa pagpapahalaga sa iyong paggawa. Number 2, tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Ang produktibong manggagawa ay masasabing isang asset ng kumpanya o institusyong kinabibilangan. Katulong ka sa pagpapaunlad ng mga programa at adhikain na iyong pinagtatrabahuhan tungo sa sama-samang paggawa. Para naman sa pangatlong layunin, number 3, kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain, ikaw rin ay nakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Naipamamalas ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras sa pagtapos ng gawain, pagpapasa ng mga proyekto sa takdang araw, paggamit ng teknolohiya para sa mabilis na produksyon at maayos na pakikitungo sa iba at naaabot mo ang iyong itinakdang layunin. Pinatunayan ito ng dalawang tanyag na manggagawang Pilipino. Ito ay sina Ginoong Manuel Manny Bamba Villar at Ginoong Rafael Paeng Nepomuceno sa kanilang makabuluhang hanap buhay o negosyo, gabay ang mga pansariling salik tulad ng talento, kasanayan at interes. Ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa iyo ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibo bilang isang mamamayan. Mahalaga sa kukunin mong hanap buhay o negosyo sa hinaharap ay may babalik mo sa Diyos kung ano ang mayroon ka bilang tao. Mga anak, nakasusunod ba kayo sa ating talakayan? Kung ang sagot ninyo ay oo, kayo ay
magaling. Alamin naman natin kung ano epekto ng tamang pagpili ng kurso ng pag-aaral ng mga mag-aaral sa kolehiyo. Ating isa-isahin ang mga taong nagpatunay sa mga epektong ito. Ayon kay Ginang Lorna Paquito, nakasalalay sa ating magiging propesyon sa hinaharap ang ating kurso. Pinatunayan naman ito ni Friedrich Edmond Bacani sa isang artikulo kung saan na-interview siya at sinabi niyang mahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon. Kaya huwag nating ipagsawalang bahala ang pagpili ng kurso. Si Friedrich Edmond Bacani ay nakapagtapos ng Bachelor of Science in Economics sa University of Santo Tomas. Nagtrabaho sa isang kumpanya kung saan naatasan siyang manaliksik at gumawa ng pag-aaral na may kaugnay sa ekonomiya ng bansa. Sinabi niyang nagamit niya sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niya. Balikan nga natin yung panayam o interview ni Ginang Lorna Paquito kay Ginoong Friedrich Bacani. Alamin din natin kung ano ang mga kasagutan sa bawat tanong na ito. Number 1, paano ipinamalas ni Ginoong Friedrich Edmond Bacani pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa? Kung ang sagot mo ay naipamalas niya ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras para matapos niya ang trabahong iniatang sa kanya, katulad ng pananaliksik at gumawa ng mga pag-aaral na may kaugnayan sa ekonomiya, mahusay. Pangalawa, tugma ba ang mga pansariling salik sa mga pangangailangan o requirements sa pinili niyang kursong akademiko? Opo, sapagkat naggamit niya sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niya. Para sa pangatlong katanungan, bakit sinabi ni Friedrich Edmond Bacani na mahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon? Bago pa dumating ang pandemyang dulot ng COVID-19, may mga nakapagtapos na sa kanilang piniling kurso sa kolehiyo, subalit nahihirapan pa rin silang humanap ng trabaho kahit man lang dito sa ating bansa dahil kulang ang mga kumpanyang pwedeng mapasukan. Marahil may iba pang dahilan tulad ng kakulangan sa kasanayan, talento, hilig at interes ng isang aplikante sa kanyang ina-applyan na trabaho. Kung ito ang sagot mo, ikaw ay mahusay. Ang magkakaroon ng pagkakataong makapag-aral sa kolehiyo at pumili ng kurseng kukunin ay hindi dapat ihalintulad sa pagpili ng bilihing damit na susuotin para sa espesyal na okasyon, at kapag hindi na nagustuhan ang damit na nabili, ay po pwede mong ubarin at ibalik sa pinagbilihan. Mahabang panahon, oras, at pera ang gugugulin sa pag-aaral, kaya huwag itong ipagsawalang bahala. Sa bawat desisyon na ginagawa ng bawat isa
ay may kalakip na batayan. Ang mga batayan sa pagpili ng kurso ay magsisilbing mga gabay o tulong upang malaman natin kung nababagay ba sa atin ang kursong ating kukunin. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagiging tugma ng mga personal na salik sa pagpili ng track o kurso ay daan upang maging produktibong manggagawa at kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Uulitin ko, ang pagiging tugma ng mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay daan upang maging produktibong manggagawa at kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Pangalawa, ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibong mamamayan. Uulitin ko, ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibong mamamayan. Pangatlo, sa bawat desisyon na ginagawa ng bawat isa ay may kalakip na batayan. Ang mga batayan sa pagpili ng kurso ay magsisilbing mga gabay o tulong upang malaman natin kung nababagay ba sa atin ang kursong ating kukunin. Uulitin ko, sa bawat desisyon na ginagawa ng bawat isa ay may kalakip na batayan. Ang mga batayan sa pagpili ng kurso ay magsisilbing mga gabay o tulong upang malaman natin kung nababagay ba sa atin ang kursong ating kukunin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ating panuto. Isulat ang salitang tama kung ang sitwasyon ay nagsasaad ng wastong diwa at mali kung hindi. Para sa unang bilang, naging batayan ni Friedrich Edmund Bacani ang isang ekspertong paaralan sa kurso na kanyang tinapos. Uulitin ko, naging batayan ni Friedrich Edmund Bacani ang isang ekspertong paaralan sa kurso na kanyang tinapos. Ang tamang sagot ay tama. Para naman sa ikalawang bilang, sinuri at binalansing mabuti ni Ginoong Manny Villar ang mga pansariling salik sa kanyang kinuhang kursong Bachelor in Accountancy. Uulitin ko, sinuri at binalanse na mabuti ni Ginoong Manny Villar
ang mga pansariling salik sa kanyang kinuhang kursong Bachelor in Accountancy? Ang sagot ay tama! Para naman sa ikatlong bilang, hindi naging dahilan ang mga magulang ni Ginoong Manny Villar sa pagpapasya niya sa pagpili ng kursong akademiko at hanap buhay o negosyo. Uulitin ko, hindi naging dahilan ang mga magulang ni Ginoong Manny Villar sa pagpapasya niya sa pagpili ng kursong akademiko at hanap buhay o negosyo. Ang sagot ay tama! Dumako naman tayo sa ika-4 na bilang. Nagamit ni Ginoong Friedrich Edmond Bacani sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niyang kursong Business Administration at Accountancy. Uulitin ko. Nagamit ni Ginoong Friedrich Edmond Bacani sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niyang kursong Business Administration at Accountancy. Ang sagot ay tama! Dumako naman tayo sa panglima at huling bilang. Mahabang panahon, oras at pera ang gugugulin sa pag-aaral. Kaya, huwag itong ipagsawalang bahala. Uulitin ko, mahabang panahon, oras at pera ang gugugulin sa pag-aaral. Kaya, huwag itong ipagsawalang bahala. Ang sagot ay tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw nito ay inyong may sabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Alalin C. Antonio, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Herona na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Very blessed afternoon, grade 9 amazing learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Mayantok Tarlac. I am teacher Micaela Lapitan Sinido, your teacher broadcaster in grade 9 science. Come and join me in an amazing and sensual learning experience which can prove you that learning is fun when learning science. It's such a wonderful day today, my dear learners. I hope you are all in good health and are doing great today. I know that you are always looking forward for learning new things. But before we start, may I just request you to get your notebooks and to go to a comfortable place for learning and bring with you as well your self-learning module and your compendium of notes. And with that, kindly get your paper and pen as well to record salient pieces of information. If you have questions regarding our lesson, you can leave your questions on the comment section of our Facebook Live. Alright, I hope you already found a comfortable place for learning. If you need some time to freshen up, please do so, because in a short moment, we will be learning about the other concepts underlying our previous lesson, focusing on the momentum of objects. Alright, are you now excited to learn? Well, I am too. Before we proceed, let's have a short review on our previous lesson. With that, we will be having an activity entitled Choose the Right. In this activity, you will be given 5 questions to answer. Each of the questions have 3 choices. The question will be read twice, while choices will be read once. After that, you will be given 5 seconds to answer. For those who are watching live, kindly key in your answers on the comment section of our Facebook Live. As for those who are listening to this live broadcast, you can write your answers on a piece of paper. Are you now ready? Well, I have high hopes that you will get all the items perfectly. Therefore, let's begin.
Number 1. The product of mass and velocity is called blank. Again, the product of mass and velocity is called blank. A. Acceleration, B. Momentum, or C. Impulse. Your timer starts now. Time's up. What is the correct answer? Good job! The answer is letter B. Momentum. Momentum is called as mass in motion. It is dependent on factors such as mass and velocity. All objects that are moving have momentum. Now, let's move to the next question. Number 2. A bus, a truck, and a car were traveling along EDSA with the same velocity. Which of them has the lowest momentum? Again, a bus, a truck, and a car were traveling along EDSA with the same velocity. Which of them has the lowest momentum? A. The bus, B. The truck, or letter C. The car. Your timer starts now. Time's up. What do you think is the correct answer? Terrific! It's letter C. Considering that the three vehicles were traveling at the same velocity, the car, which is the lightest among them, will have the lowest momentum. Mass is directly proportional to momentum, and therefore, when the mass increases, the momentum of an object also increases. Similarly, when the mass decreases, then the momentum of an object also decreases. Now, let's move to the third question. A roller coaster climbs up a hill at 4 meters per second and then zips down the hill at 30 meters per second. What is the momentum of the roller coaster? I repeat. A roller coaster climbs up a hill at 4 meters per second and then zips down the hill at 30 meters per second. What is the momentum of the roller coaster? A. 0 throughout the ride. B. Greater down the hill than up the hill. Or letter C. Greater up the hill than down the hill. Your timer begins now. Alright, time's up. What is the correct answer? Good job! It's letter B. The momentum of the roller coaster when it goes down the hill is higher than its momentum when it goes up the hill. This is because the roller coaster gains higher velocity when it goes down the hill. Along with that, the velocity increases as the force of gravity accelerates it towards the ground. Now let's proceed to number 4. Which of the following has the greatest momentum? Again, which of the following has the greatest momentum? A. An average grade 9 learner walking. B. A sports car speeding on a highway. Or letter C. An 18-wheeler truck at rest. Which of the three is the correct answer? Your timer begins now. Alright, the correct answer is letter B. A sports car speeding on a highway. Factors such as mass, velocity affects the momentum of an object. The higher the mass or the velocity, the higher is the momentum of an object. On the three given choices, the car has the highest momentum. Although the 18-wheeler truck is more massive than the car, it has zero momentum since it is stationary. And for the last statement, what is the momentum of a 1,250 kilogram car traveling at 20 meters per second? Again, what is the momentum of a 1,250 kilogram car traveling at 20 meters per second? A. 62.5 kilogram meter per second. B. 1,270 kilogram meter per second. Or letter C. 25,000 kilograms per meter per second. Your 5 seconds begins now. Alright, if your answer is letter C, then you are correct. Momentum is the product of mass and velocity. Therefore, by multiplying 1,250 kilograms by 20 millimeters per second, we get 25,000 kilograms meter per second.
So, did you get all the items correctly? Wow, congratulations! You are indeed amazing! Previously, you learned that momentum is referred as mass in motion, and there are two factors which can determine the momentum of an object, the mass and the velocity. Mass and velocity are inversely proportional to each other, which means that the heavier an object is, the lower is its velocity, and vice versa. However, both mass and velocity are directly proportional to momentum. This concept is expressed in the equation P is equal to mv. In addition to that, the unit for momentum is kilogram meter per second. So in today's lesson, we will dig deeper on the other concepts underlying the momentum of objects. So here are the objectives for today's lesson. Number 1, to explain the law of conservation of momentum. Next one, to solve problems involving the momentum of two objects before and after collision. And lastly, to acknowledge real-life application of momentum. And with this, let's start our lesson by stating what the law of conservation is really all about. The law of conservation of momentum states that for two or more bodies in an isolated system acting upon each other, their total momentum remains constant unless an external force is applied. Therefore, momentum can neither be created nor destroyed. This further implies that the momentum lost by one of the objects will be the momentum gained by the other after the collision. A useful analogy for understanding this concept involves a money transaction between two people. Let's say the two people were Mika and Ella. Suppose that before the transaction, Mika and Ella both have 100 pesos in their pocket. Therefore, the total amount of their money is 200 pesos. During the transaction, Ella pays 50 for a given item bought, and therefore, there is a 50 pesos transfer from Ella's pocket to Mika's pocket. Ella lost 50 pesos and Mika gained 50 pesos. The money they lost, or the money lost by Ella, is equal to the money gained by Mika. After the transaction, Ella has 50 left in her pocket, while Mika has 150 in her pocket. Even though there was a change in the amount of money each of them have, the total of the money, or the total of their money after the transaction is still 200 pesos. It can be said that the total money before the transaction is equal to the total money of the two people after the transaction. Considering that the money stated in this example is momentum, while the transaction happened between Mika and Ella is the collision of two objects, we can say that the momentum lost by one body is the momentum gained by the other after a collision. And like the sum of the money of Mika and Ella, which are the same before and after the transaction, the overall momentum of objects before and after transaction or collision are also the same. Thus, it is considered as conserved. In equation, the law of conservation of momentum can be expressed as the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. By substituting the formula for momentum, our equation becomes momentum of the first body plus momentum of the second body before the collision is equal to the momentum of the first body and momentum of the second body after the collision. And therefore, the formula becomes m sub 1 u sub 1 plus m sub 2 u sub 2 equals m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2. It is where m sub 1 is equal to the mass of the first object, m sub 2 is the mass of the second object, u sub 1 is the initial velocity of the first object, u sub 2 is the initial velocity of the second object, v sub 1 is the final velocity of the first object, and v sub 2 is the final velocity of the second object. Now let's try to apply this in problem solving.
A 5 kilogram stone moving at 5 meters per second strikes a second stone at rest. So after the collision, the 5 kilogram stone is moving with a velocity of 4 meters per second, while the second stone is moving with a velocity of 2.5 meters per second. So what is the mass of the stone? Before we solve this problem, let's identify the given first. The mass of the first stone is 5 kilograms, while for the second stone, it is unknown. In terms of the velocities of the two stones before the collision, stone 1 has an initial velocity of 5 meters per second, while stone 2 has an initial velocity of 0 since it is at rest. In terms of velocities of the two stones after the collision, the stone 1 has a final velocity of 4 meters per second, while stone 2 has a final velocity of 2.5 meters per second. To solve this problem, we have to identify the mass of the second stone. Since we already have the given, we can now proceed with the derivation of formula. But first, let's recall the formula for the law of conservation of momentum. M sub 1 U sub 1 plus M sub 2 U sub 2 equals M sub 1 V sub 1 plus M sub 2 V sub 2. Next, we will substitute the given and our equation becomes 5 kilograms multiplied by 5 meters per second plus mass of the second stone multiplied by 0 meters per second equals 5 kilograms multiplied by 4 meters per second plus mass of the second stone multiplied by 2.5 meters per second. Now let's perform the operations. 5 kilograms times 5 meters per second is equal to 25 kilogram meter per second plus 0. On the other side of the equation, 5 kilograms times 4 meters per second equals 20 kilogram meter per second plus the mass of the second stone times 2.5 meter per second. Now we need to transpose 20 kilogram meter per second on the other side so that the unknown value, which is the mass of the second stone, will be left on one side of the equation. With that, our equation becomes 25 kilogram meter per second minus 20 kilogram meter per second equals mass of the second stone times 2.5 meters per second. After that, we need to get the difference between the values on the left side of the equation. Therefore, it becomes 5 kilogram meter per second equals M sub 2 times 2.5 meters per second. Since we need to get the mass of the second stone, we have to put the value next to it, which is 2.5 meters per second, on the denominator of each side of the equation. With this, our equation becomes M sub 2 is equal to 5 kilogram meter per second divided by 2.5 meter per second, and therefore, the mass of the second stone becomes 2 kilograms. Were you able to follow the step-by-step solution in solving problems related to the law of conservation of momentum? Well, it's now your time to solve problems. You will be given 30 seconds to solve one problem. Are you ready? Okay, let's try this. A 0.5 kilogram ball strikes a second 1.5 kilogram ball at rest. After a collision, the 0.5 kilogram ball is moving with a velocity of 30 meters per second, while the second ball is moving with a velocity of 8 meters per second. What is the initial velocity of the first ball? Your 30-second timer starts now. Okay, time's up. What do you think is the answer?
The velocity of the first ball is 37 meters per second. So how did we get that? Based on the given, the mass of the first ball is 0.5 kilograms. And for the second ball, it is 1.5 kilograms. In terms of initial velocity, the first ball is unknown, while the second ball has an initial velocity of 0 since it started at rest before the collision. In terms of the velocities of the two balls after collision, ball 1 has a final velocity of 13 meters per second while ball 2 has a final velocity of 8 meters per second. By substituting the given, the equation becomes 0.5 kilograms times u sub I plus 1.5 kilograms times 0 equals 0.5 kilograms times 13 meters per second plus 1.5 kilograms times 8 meters per second. By performing the operation, the equation will become 0.5 kilograms u sub I is equal to 6.5 kilogram meter per second plus 12 kilogram meter per second. By adding the values with the same unit on the right side of the equation becomes 0.5 kilograms u sub I equals 18.5 kilogram meter per second. Now we need to get the value of u sub 1 and therefore we will write the number next to it, which is 0.5 kilograms on the denominator of each side of the equation, and thus we have u sub 1 equals 18.5 meter per second divided by 0.5 kilograms, and by doing that we will get the initial velocity of the first ball, which is 37 meter per second. So I hope all of you got the correct answer. Surely you did it. Congratulations for that. Now that you learned how to solve problems relative to the momentum of objects before and after collision, let's now identify a real-life situation involving momentum. Number 1, momentum of airplane landing on a runway. So when an airplane lands on the runway, it has high momentum. So like cars and bikes, it is difficult for an airplane to stop immediately because of its high velocity. Number 2, the mechanism of billiard balls. The game of pool provides an example of collision in which one object, which is the cue ball, is moving while the other, known as the object ball, is stationary. Due to the hardness of pool balls and their tendency not to stick one another, this is also an example of almost perfectly elastic collision, one in which kinetic energy is conserved. And lastly, for number 3, another example is the Newton's cradle. These are just some of the many real-life instances where momentum can be observed. Just remember that all objects have a high momentum if they are moving. If you have, let's say, if you have a momentum when you walk or run, you can also have momentum when running fast. Okay, and that would be it. Before we end our lesson, let's try to check your understanding of today's lesson through a simple true or false activity. In this activity, you are going to identify whether the following statements are true or not. I will be reading the statements twice and you will be given 5 seconds to answer. For those who are watching live, kindly key in your answers on the comment section of our Facebook Live. As for those who are listening to this live broadcast or watching over TV, you can write your answers on a piece of paper. Are you now ready? Number 1. The law of conservation implies that after a collision, the momentum lost by one of the objects will be the momentum gained by the other. Again, the law of conservation implies that after a collision, the momentum lost by one of the objects will be the momentum gained by the other. Is it true or false? Your timer begins now. What is your answer? Terrific! It is true. Next statement. Number 2. The total momentum of two objects before and after collision can change according from the law of conservation of momentum. Again, the total momentum of two objects before and after collision can change according from the law of conservation of momentum. Is it true or false?
Your timer begins now. What is your answer? Good job, it is false. Moving on to number 3. A heavy object and a light object always have the same momentum. A heavy object and a light object always have the same momentum. Is the statement true or not? Your timer begins now. What is your answer? Okay, you're right. It is false. Next statement. One necessary condition for the total momentum of a system to be conserved is that there should be no external force present. Again, one necessary condition for the total momentum of a system to be conserved is that there should be no external force present. Is it true or false? Your 5 seconds starts now. Okay, so the answer is true. Okay, and for the last statement, number 5, momentum is a conserved quantity. The momentum of an object is never changed. Again, momentum is a conserved quantity. The momentum of an object is never changed. Is it true or false? Your 5 seconds starts now. Okay, so the correct answer is false. Very good. So I hope that you learned many things today. Time flies so fast, so just keep on tuning on our radio station, DZTZ Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. I am teacher Micaela Sinido, your science grade 9 teacher broadcaster for today, reminding you that you can achieve your dreams as long as you keep your momentum for learning. God bless everyone. Have a nice day. Thank you so much. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track.
At 4, sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan na mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. For today's episode, I will be guiding you in the last part of the Week 3 lesson for the 4th quarter, which is Illustrating Angle of Depression. At the end of this lesson, you are expected to illustrate angle of depression and apply the 3 primary trigonometric ratios to solve problems involving angle of depression. In the previous episode, you have learned about the angle of elevation. Again, an angle of elevation is the angle formed by horizontal line and a line of sight to a point above the line. And we use angle of elevation to find the distances, heights of buildings or towers, etc. with the help of the 3 primary trigonometric ratios, the sine, cosine, and tangent. And the angle of depression, which is our lesson for today, is similar to it. But what do we mean by angle of depression? Well, an angle of depression is the angle formed by a horizontal line and a line of sight to a point below the line. To better understand it, let's have an illustration. Let's say you are standing in a field and you are straightly looking on your front. We call it as the horizontal line of sight or horizontal line. Let's say that is line AB. And if you look down on an object below, let's say it is a cat, your line of sight will be the distance of your eyes and the cat. Let's say that is line AC.
there is an angle formed by the two lines, line AB and line AC. And we can name this angle as theta. Theta is the angle of depression. Again, an angle of depression is the angle formed by a horizontal line and a line of sight to a point below the line. In here, if we join an imaginary line between the object below and end of the horizontal line, a right angle triangle is formed. Thus, just like the angle of elevation, we can use a trigonometry concept to find the distances, heights of buildings or towers, etc. with the help of the three primary trigonometric ratios, which is the sine, cosine, and tangent. Also, some of the important notes that you need to remember about the angle of depression: when we create a line by your distance from the cut, the angle formed between the line created and the line of sight, which is also known as angle of elevation, is similar to the measure of the angle of depression. If the angle of depression is 30 degrees, then the angle of elevation formed too is equal to 30 degrees. Why is that? It is due to the application of alternate interior angle theorem. When two parallel lines are cut by a transversal, the resulting alternate interior angles are congruent. And if we create an imaginary line between point A, your eyes, down to the ground or end of the horizontal distance between you and the cut, a right angle is formed too. Then the angle formed between the line created and the line of sight complements the angle of depression. If the angle of depression is 30 degrees, to get the complementary angle, we subtract 30 from 90 degrees. The complementary angle measures 60 degrees. Now, let's have some real-life examples where can we apply the angle of depression. Example number 1. From the top of a 120-feet tower, an air traffic controller observes an airplane on the runway at an angle of depression of 19 degrees. How far from the base of the tower is the airplane? Okay, to determine the distance of the airplane to the tower, we first draw the figure to visualize the problem. Our illustration will be, we have a 120-feet tower, and from the tower, an air traffic controller, horizontal line of sight, and line of sight on the airplane formed an angle of depression, which measures 19 degrees. Then we have a line that shows the distance of the tower to the airplane, which we are going to denote as D. Then, an angle formed between the line created and the line of sight of the air traffic controller is equal to 19 degrees. Then, the measurement of the complementary angle is 71 degrees. So, how do we solve for the distance of the airplane to the tower? So, we have two options here. Since it is impossible for us to solve it using the angle of depression, we can use the other angle measurements. It can be the alternate interior angle or the complementary angle. Either of the two, we will still come up with the same answer. Let us try using the alternate interior angle first. Using the alternate interior angle, what would be the given? As mentioned, the measure of the alternate interior angle is the same as the angle of depression. Therefore, we have 19 degrees. Let's name it as the theta. The height of the tower is also given, which is equal to 120 feet. This will serve as the opposite side of the alternate interior angle of the angle of depression. And in this problem, we are asked to find the distance of the airplane to the tower. The line between the airplane and the tower is considered as the adjacent side of the alternate interior angle of the angle of depression. Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? Very good! Since we have the adjacent side and the opposite side, we can use the tangent. So the formula that we are going to use to determine the distance of the airplane from the tower will be tan theta is equal to opposite side over the adjacent side. Substituting the given data to the formula,
we have tan 19 degrees is equal to 120 over d. Then we are going to have a cross multiplication. Tan 19 degrees multiplied by d is equal to 120. Then to isolate d, we will divide tan 90 degrees on both sides. Tan 90 degrees multiplied by d divided by tan 90 degrees is equal to 120 divided by tan 19 degrees. And using a calculator, the value of d is equal to 348.5053. But for us to have a uniform answer, we will round off all our answers in this session to the nearest hundred or into decimal places. So we have d, which is approximately equal to 348.51 feet. Therefore, the distance is approximately 348.51 feet. Did you get it right, class? Well, that's how we solve it using the alternate interior angle. How about using the complementary angle? We have the same problem, same illustrations, but we are going to solve the problem in terms of the complementary angle, which is equal to 71 degrees. Let us identify the given. Theta in here will be 71 degrees, and the height of the tower is adjacent to the complementary angle. And the unknown distance of the base of the tower from the airplane is considered as the opposite side of the complementary angle. Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? Very good! Since we are given the adjacent side and the opposite side, we will still use the tangent. Tan theta is equal to opposite side over the adjacent side. Substituting the given data to the formula, we have tan 71 degrees is equal to d over 120. And to isolate d, we are going to have a cross multiplication. Tan 71 degrees multiplied by 120 is equal to d. And using a calculator, tan 71 degrees multiplied by 120 is equal to 348.5053. But again, we will round off our answer into two decimal places. So we have d, which is approximately equal to 348.51 feet. Therefore, the distance is approximately 348.51 feet. Well, as you see, we will still come up with the same answer no matter what we use. Are you now ready for the next example? Awesome! Let's get started. For example number 2, on a windy day, a 90-foot rope tightly secures a hot air balloon to a stake in the ground. From the balloon, the angle of depression of the stake is 62 degrees. Find the distance of the balloon from the ground, assuming the wind to be constant. Again, our first step in identifying a certain distance or height in an angle of depression word problem is to visualize the problem. Our illustration will be, we have a hot air balloon that floats above. As we are looking for its distance to the ground, we mark it as h. Then the length of the rope that is tightly tied to the hot air balloon and the stake in the ground measures 90 feet. The angle of depression of the hot air balloon to the stake in the ground is 62 degrees. Same true with its alternate interior angle. Then the measure of the complementary angle is 28 degrees. And again, since it is hard to identify a connection between the angle of depression and the unknown term, we will use the other angle measurement. Either we solve it using the alternate interior angle or the complementary angle. Let us identify the value of h in terms of the alternate interior angle of the angle of depression. We write the given first. The alternate interior angle of the angle of depression shares the same measurement, so we have 62 degrees. Let's name it as the theta. Then the 90-foot rope is considered as the hypotenuse. And lastly, the distance of the hot air balloon from the ground, or h, is the opposite side.
Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? That is right. Since we have the opposite side and the hypotenuse, we will use the sine. The formula that we are going to use will be sine theta is equal to opposite side over the hypotenuse. Substituting the given data to the formula, we have sine 62 degrees is equal to h over 90. Then we will be having a cross multiplication. Sine 62 degrees multiplied by 90 is equal to h. Now, using a calculator, sine 62 degrees multiplied by 90 is 79.4653. Again, as mentioned earlier, we will express our answer into two decimal places. So h is approximately equal to 79.47 feet. Therefore, the balloon is approximately 79.47 feet above the ground. Did you get it right? Great! Now we are going to solve it using the complementary angle. Again, we have the same problem, same illustration, but we are going to solve the problem in terms of the complementary angle, which is equal to 28 degrees. Identifying the given, theta will be equal to 28 degrees, and the 90-foot rope is still the hypotenuse. But in here, the unknown distance of the balloon from the ground is considered as the adjacent side of the complementary angle of the angle of depression. Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? Very good! Since we have the adjacent side and the hypotenuse, we will use the cosine. The formula will be cos theta is equal to adjacent side over the hypotenuse. Substituting the given data to the formula, we now have cos 28 degrees is equal to h over 90. Then we will be having a cross multiplication to isolate h. Cos 28 degrees multiplied by 90 is equal to h. Now, using a calculator, cos 28 degrees multiplied by 90 is equal to 79.4653. Expressing our answer into two decimal places, we have h is approximately equal to 79.47 feet. Therefore, the balloon is approximately 79.47 feet above the ground. Did you get it right, class? Awesome! I guess you are now ready to try it out on your own. Just remember, if you cannot see any relationship between the unknown and the angle of depression, you may use the alternate interior angle or the complementary angle of the angle of depression. Let us have some practice exercises. In every problem, I will be giving you 30 seconds to solve for what is asked. Then right after, we will check your work before we proceed to the next problem. Ready? Great! Let's have the first one. Practice exercise number 1. From the top of a 108-foot lighthouse, the angle of depression of a boat at sea is 27 degrees. Find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. Again, find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. Your 30 seconds starts now. Time is up. Did you get the correct answer? Well, let us check your work. Again, the given problem is from the top of a 108-foot lighthouse. The angle of depression of a boat at sea is 27 degrees. Find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. If we visualize the problem, we will be having a 108-foot lighthouse.
Then the measure of the angle of depression, seen with its alternate interior angle, is equal to 27 degrees. And the complementary angle of the angle of depression is equal to 63 degrees. Then we will mark the distance between the base of the lighthouse and the boat as D. In solving for the value of D, we have two options. Either we use the alternate interior angle or the complementary angle of the angle of depression. Either of the two, we will still come up with the same answer. In here, I will be using the alternate interior angle of the angle of depression. The theta is equal to 27 degrees, and 108-foot lighthouse is considered as the opposite side of the alternate interior angle of the angle of depression. And we are looking for the distance of the boat to the base of the lighthouse, which we denote as D earlier. D is considered as the adjacent side. Now, based on the given data, the trigonometric ratio that we are going to use is the tangent. We have tan theta is equal to opposite side over adjacent side. Substituting the given data to the formula, we have tan 27 degrees is equal to 108 over D. Then we will be having a cross multiplication. Tan 27 degrees multiplied by D is equal to 108. To isolate D, we will divide tan 27 degrees on both sides. Tan 27 degrees multiplied by D divided by tan 27 degrees is equal to 108 divided by tan 27 degrees. And using a calculator, 108 divided by tan 27 degrees is equal to 211.9619. Again, as mentioned earlier, we will express our answer into two decimal places. So D is approximately equal to 211.96 feet. Therefore, the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse is approximately 211.96 feet. If you use the complementary angle of the angle of depression, your answer should be 211.96 feet too. Did you get it right? Great! Let's proceed to the last item of your practice exercise. Practice exercise number 2. From the top of a tower, a man finds that the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. I repeat, from the top of a tower, a man finds that the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. Your 30 seconds starts now. Time is up. Did you get the correct answer? Well, let's see your work. Again, the given problem is from the top of a tower. A man finds that the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. Visualizing the given problem, we have a tower which the measure is unknown. We will denote it as H. Then 40 meters away from the base of the tower, a car can be seen. If a man is at the top of the tower, the angle of depression of the car on the ground is 30 degrees, same with its alternate interior angle. Lastly, the measure of the complementary angle of the angle of depression is equal to 60 degrees. In solving for the height of the tower, we have two options. Either we use the alternate interior angle or the complementary angle of the angle of depression. Either of the two, we will still come up with the same answer. Since we used the alternate interior angle in the previous example, I'll be showing the solution if we solve the value of H using the complementary angle of the angle of depression in this
word problem. The theta here is equal to 60 degrees. And the 40-meter distance of the car to the base of the tower is considered as the opposite side of the complementary angle of the angle of depression. And we are looking for the height of the tower, which we denote as h earlier. H is considered as the adjacent side. And now, based on the given data, the trigonometric ratio that we are going to use is the tangent. We have tan theta is equal to opposite side over the adjacent side as the formula. Substituting the given data to the formula, we have tan 60 degrees is equal to 40 over h. Then we will be having a cross multiplication. Tan 60 degrees multiplied by h is equal to 40. To isolate h, we will divide tan 60 degrees on both sides. Tan 60 degrees multiplied by h divided by tan 60 degrees is equal to 40 divided by tan 60 degrees. Using a calculator, 40 divided by tan 60 degrees is equal to 23.0940. Again, as mentioned earlier, we will express our answer into two decimal places. H is approximately equal to 23.09 meters. Therefore, the height of the tower is approximately 23.09 meters. If you use the alternate interior angle of the angle of depression, your answer should be 23.09 meters too. Did you get it right? Very well. And that's how we solve word problems involving angle of depression. Again, an angle of depression is the angle formed by a horizontal line and a line of sight to a point below the line. And just like the angle of elevation, the angle of depression is also used to find the distances, heights of buildings or towers, etc. with the help of the three primary trigonometric ratios: the sine, cosine, and tangent. Great job, grade 9 learners! So we were able to apply our understanding about illustrating angle of depression. Now let us put that understanding to the test by answering your learning activity sheet provided for you. You may take a screenshot of it or just turn your instructional support material in Math 9 on page 9. Then answer it and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask on the comment section or your subject teacher. And before we part ways, I want to share this quotation by Jose Rizal for you to ponder. He who doesn't know how to look back at where he came from will never get to his destination. Well, that's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Tune in every Mondays and Wednesdays for more mathematics grade 9 lessons here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Aral TarlakHenyo. Again, this is Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Ginang Joy, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ikasyam na baita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Cristo Rey, Capas Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta kayo mga kapantas? Panibagong araw at bagong kaalaman ay inyong matutunghayan sa araw na ito. Subalit tandaan muna ang salitang antas upang makamtan ang ngiti, tuwa at saya sa ating pagkatuto. Letrang A. Ayusin at ihanda ang inyong sarili. N. Nasa maayos at komportableng lugar habang nakikinig at nanonood ng ating broadcast. T. Tandaan at pakinggang mabuti ang mga panuto sa bawat gawain. A. Aralin ang bawat paksa, kakibat ang panonood at pakikinig. At letrang S, siguraduhin hawak ang kompendyum upang ganap na pagkatuto ay matamasa. Handa na ba kayo sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, siguraduhin nasa maayos at komportableng lugar upang makamit at matamasa ang ganap na pagkatuto. Noong nakaraan, tinalakay natin ang kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. May 3 aklat na nagbigay inspirasyon sa pambansang bayani sa pagsulat ng Noli Me Tangere.
Una, ang The Wandering Jew. Ikalawa, Uncle Tom's Cabin. At ikatlo, ang Holy Bible o Banal na Kasulatan. Alam kong nakinig kayo at natuto sa araling ito. Ang The Wandering Jew ay tungkol sa lalaking kumutya kay Jesus habang papunta sa Golgota. Samantalang ang Uncle Tom's Cabin ay tungkol sa pagmamalupit ng mga puting Amerikano sa mga negro. At sa banal na aklat naman, hinango ang pamagat na huwag mo akong salingin. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ang ating aralin. Narito ang ating panuto. Gamit ang hashtag, larawan, suriin, salitay buhayin, isulat sa ating comment section ang mga bagay na inyong nakita sa pabalat ng Noli Me Tangere. Halimbawa, hashtag, larawan, suriin, salitay buhayin, dahon ng laurel. Mahusay at matalas ang iyong mga mata, Lexi, mula sa Grade 9, Carbon. Tunay nga na kayo ay porsigido at nakikinig sa ating talakayan. Lahat ng mga bagay na binanggit ninyo sa comment section ay may kaugnayan sa ating tatalakayang aralin na tungkol sa simbolismo sa pabalat ng Noli Me Tangere. Ngayon, dumako na tayo sa ating susunod na gawain. Bago tayo magsimula, muli, handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ito. Alam mo ba, ang pabalat ng Noli Me Tangere, dinisenyo mismo ni Dr. Jose Rizal. Sa pabalat pa lamang ng Noli Me Tangere, ninais na ni Dr. Rizal na magkaroon agad ng paunang pagkaunawa ang mga mambabasa ukol sa nilalaman ng nobela. Ang pamagat na Noli Me Tangere ay may katumbas na kahulugan sa Filipino na "Huwag mo akong tipuin" o salingin. Nagbabala si Dr. Rizal sa kanyang mambabasa sa maaring maging epekto ng pagbabasa nito sa kanyang kapanahunan. Sana'y tumatak sa inyo ang mga butil ng kaalaman na aking ibinahagi at manatili sana tayong ligtas sa gitna ng sitwasyong hindi pa natin nababatid kung kailan magtatapos. Tandaan, manatiling listo at laging maging handa sa lahat ng bagay. Ngayon tatalakayin natin ang mga simbolismo sa pabalat ng Noli Me Tangere na nahahati sa dalawang bahagi. Una, ang itaas na trianggulong bahagi at ikalawa naman ang ibabang trianggulong bahagi nito at sa gitnang bahagi naman ang pamagat ng nobela. Alamin natin ngayon ang mga simbolismo sa ibabang trianggulong bahagi ng pabalat ng Noli Me Tangere na paglalarawan ng mga elemento na bumubuo ng panlipunang realidad sa panahon ng pambansang bayani. Narito ang mga bagay na iyon. Una, paa ng praile. Inilagay ni Rizal sa pinakaibabang bahagi ang paa ng praile upang ilarawan na pinakabase ng kolonyal na lipunan noon at pagpaparamdam kung sino ang tunay na nagpapalakad ng bayan. Sumunod ay sapatos ng praile. Simbolo ng pag-iwan ng mga praile sa aral ni Kristo para sa kanyang mga tunay na alagad. Sumunod ay balahibo sa binti ng praile. Lihim na paglalarawan ni Rizal sa balahibo ng lobo na nasa loob ng damit ng kordero. Mahusay na tinukoy ni Dr. Jose Rizal ang mga simbolismo ng mga bagay na makikita sa pabalat ng kanyang akdang Noli Me Tangere. Lahat ng kaliit-liitang detalye ay may kahulugan. Naway natandaan ninyo ang mga ito pagkat may malaking papel ito kung paano naisulat ang nobela. Ituloy natin ang talakayan sa ibabang bahagi ng pabalat ng akda.
kapasete o helmet ng Guardia Civil, simbolo ng pang-aabuso sa kapangyarihan at karapatang pantao. Pansinin, ang helmet ay malapit sa paa ng private. Sumunod ay latigo ng alperes, simbolo ng kalupitan ng opisyal ng kolonyal na hukbong sandatahan, na mismong pambansang bayani ay nabiktima ng latigo ng alperes noong kabataan niya. Kadena o tanikala ang sumunod, simbolo ng kawalan ng kalayaan ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Hindi may kakaila na lubhang napabilib tayo ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal sa kanyang galing sa pagbibigay ng simbolismo sa mga bagay na inilagay niya sa pabalat ng akdang Noli Me Tangere. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, tukuyin natin ang ibabang mga simbolismo sa ibabang bahagi ng pabalat. Suplina o pamalo sa penitensya. Simbolo na ang pagpapahirap ng mga Guardia Civil ay hindi pa sapat at kailangan sila na mismo ang magpahirap at manakit sa kanilang mga sarili. Lagda ni Rizal. Simbolo na si Dr. Jose Rizal ay kabilang sa panahon na kanyang inilalarawan sa nobela. Punong kawayan. Simbolo naman upang ipakita ang pamamaraan ng mga Pilipino sa pakikibagay sa mga nagaganap na kalupitan at pagsasamantala sa kanilang lipunan. Panghuli ay bahagi ng paghahandog na unti-unti nang lumiliit upang ipahiwatig ang unti-unting paglalaho ng kolonyal na lipunan bilang resulta ng kaniyang nobela. At ang taong 1887 naman inilimbag ang nobela. Totoong kahanga-hanga ang ating pambansang bayani na isa-isahin ang mga mahalagang simbolismo ng mga bagay na makikita sa pabalat ng nobelang Noli Me Tangere sa ibabang bahagi. Alam kong di matatawaran ang husay ng ating bayani. At alam ko, kaya ninyo itong gawin o higitan, basta't maging masipag at matyaga kayo sa inyong pag-aaral. Ngayon ay subukin natin ang inyong kakayahan. Sagutin ang ilang katanungan sa comment section o di kaya'y ipasa ang inyong mga sagot sa guro ninyo sa asignaturang Pilipino. Unang tanong, simbolo ng pang-aabuso sa kapangyarihan at karapatang pantao. Kung ang sagot mo ay kapasete o helmet ng Guardia Civil, tumpak ang iyong kasagutan. Ikalawang tanong, simbolo ng kawalan ng kalayaan. Kung ang sagot mo ay kadena o tanikala, magaling, tama ang iyong kasagutan. Tunay na kayo ay nakikinig at sumusubaybay sa ating talakayan. Maligayang pagbati sa napakahusay na ipinamalas na galing sa gawain ito. Upang lalo nating masuri ang mga simbolismo sa pabalat ng Noli Me Tangere, ay pag-aralan natin ang itaas na bahagi ng pabalat ng akda. Tunghayan natin ng sabay-sabay. Tandaan lamang na laging makinig at makialam upang pagkatutoy maging makabuluhan. Narito ang mga simbolismo sa itaas na trianggulong bahagi ng pabalat ng Noli Me Tangere na nagsisilbing hinaharap ng bansang Pilipinas at ang pagkamulat ng mga Pilipino. Unang bagay, bulaklak ng sunflower. Natatanging bulaklak dahilan sa kakayahan nito na sumunod sa sikat ng araw na magbibigay liwanag. Sumunod ay symmetrical na sulong. Nagsisilbing liwanag sa panahon ng kadiliman ng panunupil ng kaisipan. Sumunod ay lugar ng Berlin.
layuning ipaalam ang mayamang koleksyon ng lungsod sa mga materyales ukol sa Pilipinas. Sumunod ay manuskrito ng paghahandog. Dahilan sa layunin ni Rizal ay magsilbing liwanag ng bayan upang makita ang ating mga kahinaan na dahilan ng ating pagiging huli sa karera ng kaunlaran. Ito ang unang bahagi ng mga bagay sa itaas na bahagi ng pabalat ng nobelang Noli Me Tangere. Mahihinuha sa mga simbolismo ng mga bagay na ipinakita ni Dr. Jose Rizal ang kaniyang paniniwala at ipinaglalaban. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa mga simbolo sa pabalat ng Noli Me Tangere sa itaas na bahagi, narito ang mga sumusunod na bagay. Ulo ng babae o tumutukoy sa inang bayan. Mahihinuha ang mataas na pagtingin ni Dr. Jose Rizal sa mga kababaihan. Sumunod ay ang krus, simbolo ng pagiging relihiyoso ng malaking bilang ng mga mamamayang Pilipino. Dito naman makikita ang supang ng kalamansi, ginamit ni Rizal bilang insulto sa kolonyal na Katolisismo na umiiral sa kanyang kapanahunan o isang anyo ng protesta. Sumunod ay dahon ng laurel, paglalarawan ni Rizal ng kanyang pag-asa na ang mga kabataang Pilipino ay pipitasin ang laurel na ito upang gawing korona ng inang bayan. Sana ay matandaan natin ang mga simbolo sa itaas na bahagi ng pabalat ng Noli Me Tangere. Nakatutuwa na unti-unti sa mga simbolismo ng mga bagay na tinukoy ni Dr. Jose Rizal ay mahihinuhan natin ang mga pangyayari sa kanyang kapanahunan. Tunay nga naman ang mga bagay na nakalipas ay may malaking impact sa hinaharap. Ngayon ay talakayin natin ang mga karagdagang kaalaman. Pansinin, pinagtabi ni Rizal ang krus, supang ng kalamansi at ang dahon ng laurel dahil mayroong dalawang uri ng konsensya ang nais ilarawan. Una ay ang sinasabi ni Ibarra na bulag na konsensya ng bayan at ang pangalawa ay ang pambansang konsensya na nais ni Dr. Rizal na sumibol sa sambayanang Pilipino. Ngayon ay patunayan ninyo na kayo ay nakinig sa ating talakayan. Ilagay sa comment section ang inyong mga kasagutan sa sumusunod na katanungan. Unang tanong, simbolo ng inang bayan na nagpapakita ng mataas na pagtingin sa mga kababaihan. Kung ang sagot mo ay ulo ng babae, tama ang iyong kasagutan. Ikalawang tanong, simbolo ng pagiging relihiyoso. Kung ang sagot mo ay krus, tumpak ang iyong tugon. Cassandra mula sa grade 9, Latin. Mahusay, masayang-masaya ako sa inyong napaka-aktibong partisipasyon. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil sa inyong mahusay na pagsagot at pakikinig. Alam kong handa na kayo sa ating panibagong gawain, pagkat nakinig kayo at natuto. Ngayon, sagutin ang mga katanungan tungkol sa ating ginawang talakayan. Narito ang ating panuto. Hanapin sa hanay B ang simbolismo ng mga bagay sa hanay A. Isulat ang titik ng tamang sagot. Gawin ito sa inyong sagutang papel o maaring ipasa ang inyong mga sagot sa inyong guro sa Filipino para sa ikasyam na baitang o di kaya'y i-type sa ating comment section. Simulan na natin. Hanay A. Nandirito yung 5 bagay na hahanapan nyo ng simbolismo sa hanay B. Unang bilang,
dahon ng laurel. Ikalawang bilang, symmetrical na sulong. Ikatlong bilang, punong kawayan. Ikaapat, kadena. Ikalimang bilang, latigo ng alperes. Narito naman po ang pagpipiliang simbolismo sa Hanay B. Sa letra A, kawalan ng kalayaan. Sa B, simbolismo ng pag-asa sa mga kabataan. C, liwanag sa panahon ng kadiliman. D, pakikibagay sa mga nagaganap. E, kalupitan ng opisyal sa kapangyarihan. F, simbolo ng pagiging relihiyoso. Simulan na po ang pagsagot. Narito ang susi sa pagwawasto. Unang bilang, dahon ng laurel, letrang B. Symmetrical na sulo, bilang 2, letter C. Pangatlo, punong kawayan, D. Kaapat, kadena, A. Ikalima, latigo ng alperes, E. Napakahusay ng iyong sagot, Ros Villaflor mula sa Grade 9 STE. Mahusay ang inyong pagkikibahagi. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Inaasahan ko na nakuha ninyo ang mga angkop na kasagutan. Alam kong natutuhan ninyo ang mga mahalagang simbolo sa tinalakay sa ating aralin. Sa ating ginawang pag-aaral tungkol sa simbolismo sa pabalat ng akdang Noli Me Tangere, ay iminulat tayo ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal upang mabatid at mahinuhan natin ang mga nakatagong mga mensahe sa pamamagitan ng paggamit ng mga simbolismo. Maaari nyo bang i-type sa ating comment section ang hashtag tuklas simbolismo bilang patunay sa inyong pakikinig at pagkatuto sa araw na ito. Maraming salamat sa mga nag-type sa comment section. Nakabibilib ang husay ng pambansang bayani sa kanyang pagdidisenyo sa pabalat ng aklat na nagsisiwalat ng mga sekreto at lihim na simbolong ginamit sa aklat. Tunay nga naman, kapag may gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Bilang patunay sa inyong pagkamit sa ganap na pagkatuto, ngayoy ibuhos at ibigay ang lahat ng inyong natutuhan sa ating maikling pagsusunod. Narito po ang ating panuto. Basahin mabuti ang mga katanungan at piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ang titik ng tamang sagot at gawin ito sa inyong sagutang papel. O maaaring ipasa ang inyong mga sagot sa inyong guro sa Filipino para sa ika-9 na baitang. O di kaya'y i-type sa ating comment section. Narito po ang unang tanong. Simbolo ng inang bayan at mataas na pagpapahalaga sa mga kababaihan. A. Symmetrical na sulo. B. Ulo ng babae. C. Paa ng praile. D. Punong kawayan. Ikalawang tanong. Simbolo ng pagiging relihiyoso. A. Symmetrical na sulo. B. Paa ng praile. C. Krus. O D. Suplina. Pangatlong tanong. Insulto sa kolonyal na Katolisismo na umiiral sa kanyang kapanahunan o isang anyo ng protesta. A. Symmetrical na sulo. B. Ulo ng babae. C. Paa ng praile. O D. Supang ng kalamansi. Pang-apat na tanong. Simbolo na si Dr. Jose Rizal ay kabilang sa panahon na kanyang inilalarawan sa nobela. A. Symmetrical na sulo. B. Lagda ni Rizal. C. Paa ng praile. O D.
supang ng kalamansi. Panglima at huling tanong. Nagsisilbing liwanag sa panahon ng kadiliman ng panunupil ng kaisipan. A. Symmetrical na sulo. B. Labda ni Rizal. C. Paa ng Fraile. O D. Supang ng kalamansi. Simulan na po ang pagsagot. Narito po ang mga susi sa kasagutan. Bilang isa, B. Ulo ng babae. Ikalawa, C. Cruz. Ikatlong bilang, D. Supang ng kalamansi. Ikaapat, B. Labda ni Rizal. Ikalima, A. Symmetrical na sulong. Isang matinias na pagbati sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikisa at pakikibahagi, mga kapantas. Ikinagagalak kong makasama kayo sa araw na ito. Naging masaya, makulay at makabuluhan ang mga pagsasanay na ginawa natin dahil sa inyo. Pagkat dito, kayo ang laging bida. Hanggang sa muli, samahan ninyo ako sa mga susunod pang mga linggo, mga kapantas. Naway may natutuhan kayo sa ating paksa ngayon. Laging tatandaan, mga kapantas, walang mahirap na bagay kung gusto mo at masaya ka sa iyong ginagawa. Panatilihin nating mataas ang ating emosyon sa kasiyahan sa bawat ginagawa natin, pagkat dulot nito'y isang matamis at masayang tagumpay. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may sagawa at may bahagi sa iba. Muli, ako si Ginang Joy, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino para sa ika-9 na baitang. At ako rin ang sumulat ng script na ito na pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalub guro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinipapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kami mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti
pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Magandang buhay! Narito pong muli ang inyong lingkod, Kirsten Joy Pastor Gorino ng Kabanabahan Elementary School para sa School Heads Hour. Tayo po ay napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac at mapapanood din sa RTV Tarlac Channel 26, Converge TV Channel 100 at RTV Tarlac Channel 26 Facebook Live. Tayo po ngayon ay live via remote broadcast dito sa Capiling West District, Capiling Tarlac. Of course, it is my honor and privilege na maging parte po ng episode na ito ngayong araw at makasama at ma-interview ang mga magagaling nating mga school heads ng Cluster 1. Ayan po sila. Join me and welcoming them. We have, of course, Dr. Ferdinand Gregorio of Marawi National High School. Of course, we also have Dr. Aurora Julian of Wood High School, of course. And for Malacampa National High School, we have Dr. Ruel Tijada. And last but not the least, syempre, Dr. Edward Pala of Kaanambungan High School. Ayan. Good afternoon, ma'am at mga sir, mga magagaling na school heads. I will give you your time na magbigay greeting sa ating mga viewers at ating mga listeners. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa mga nakikinig at nanonood sa istasyong ito, lalong-lalo na sa aking mga kasamahan sa Marawi National High School at mga dating kasama sa Birbira High School at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa RTV Tarlac Channel 26. Good afternoon po sa ating lahat, sa ating mga listeners and viewers. Pinabati ko na rin yung mga kasama ko sa Kanamongan National High School. Happy birthday, Sir Arman.
And congratulations po sa aking pamangkin, si Yanes Pala, for winning the Bikini Philippines. Wow! About you, Sir Well? Yes, good afternoon to everybody, especially to Malakang Pamilya, headed by our school principal, Dr. Susan Grespi Pasqua. And also, good afternoon to my kids who are watching right now, and also to my wife, watching live in Israel na. Alam Wow! Israel ka talaga. How about you, Ma'am Aurora? Okay, good afternoon sa ating mga listeners and viewers sa RTV Channel 26 at saka sa DCTC 828 at hello na rin sa aking mga kasama sa Duwag High School at sa aking former school, Kalangitan High School at saka sa Bintira High School. Okay, so yan, naka-greeting na sa. So it's my time. I would like to greet personally. Andito po tayo ngayon. Live pong na viewer natin, si Dr. Joel Esquiel. Hi, sir! Nasa studio po siya. Of course, with Dr. Emmanuel Regadit. Hi, Sir Eman, ang ating EPSBR and ESP. Together with Sir Jonathan Gamboa, ang ating EPSBR in English. And together with yung Untiring District Supervisor, Dr. Catalina Casanya. Thank you for having us, Madam. Bye, sir! Ang sisipag po nila talaga sobra. Okay, so go back. For this episode, may mga series of questions tayong inihanda with regards to managing school operations and resources in the expansion of limited face-to-face classes. All the organizations require effective and efficient management. Being effective is evident if one is doing a certain task appropriately, while efficiently or efficiency is observed if the task is done with accuracy. It is through management that the vision, and goals of an organization are realized through the efforts of all the people who walked in one direction to attain the desired goal. We are all aware that the school's division of Tarlac province is already 100% in terms of the expansion of the limited face-to-face classes implementation. One of the strands of managing school operations and resources is what we call the record management. Now, for my question, malalaman natin ang katalinuhan at makapag-share ang ating mga school heads sa kanilang mga insights, especially their best practices na kanilang ginagawa mismo sa kanilang eskwelahan. Okay. Are you ready for my first question? Okay. Can you share with us what is the best practice of your school that you are utilizing in terms of safekeeping of school data and information now that we are having the limited face-to-face classes? Okay, first to recite. Joke lang, sir. Okay, first to impart or share their best practice in their school, we have Dr. Ruel Tejada of Malacampan National High School. Thank you, Ma'am Christine. Okay, so one of the best practices that we have in Malacampan National High School, through the leadership, of course, of our school principal, Dr. Susan Grespi Pasqua, in terms of safekeeping of school data and information, is by updating our Microsoft system services using our Microsoft 0365. In this system, we should be able to create school-based hotline and portal that will equip timely and reliable data and information. Okay, so napaka-high-tech, no, sir? So they are utilizing the Microsoft 0365. Okay, now, how about you, Dr. Pala? Ano yung best practice po ng inyong school sa Kaanamungan High School? Aside from the digital cabinets and folders and bulletin boards na ginagamit for safekeeping of data, I guess this is the practice not only Kaanamungan natin ng high school is doing but also in other schools. Yes. By using Google Drive to save and collect school data and information. This pandemic has taught us to maximize the use of technology, social media, and different platforms to disseminate and gather information. Dati ang messenger, ginagamit lang for chat, sa love life, kung meron na, pero kung wala, edi gawin na natin para sa MOVs, yung data collection natin. Ginagamit rin yun, and it works.
kasi napadali ang process ng data safekeeping. May Google link na rin ang QR code na ginagamit for enrollment and requesting for school forms. And we will continue and improve this practice now that we are having face-to-face class. Okay, so as you stated earlier, sir, yung sa messenger, let me just share to you na katulad din sa Cabanabaan Elementary School, we are utilizing the messenger not only in disseminating information but also for saving documents, pictures, and all others. Actually, may GC kami for pictures alone, for documents alone. So maganon. So pwede nyo siya talaga i-utilize. Very good practice. But we should be mindful also of the data privacy. Yes. Okay. So as the school head, how do you properly utilize your financial resources now that we have shifted to the expansion of limited face-to-face classes? Okay, Dr. Gregorio. Okay. Yes. Okay, so in Marawin National High School, we are applying the rule of prioritization. What is most urgent and needed is what we will procure. For example, hygienic and sanitation supplies such as alcohol, Clorox and others are the most needed items. Then this should be procured following the provision of the Government Procurement Act. Okay. Sa totoo lang, isa sa mga dapat taglayin ng isang school leader sa mga panahong ito, especially we are now in the progressive expansion of the face-to-face, ay ang pagbabudget. There is scarce ang resources. Halos lahat ay napupunta sa procurement ng printing of supplies and equipment for the production of modules. We should be wise spender of school resources, especially our finances. Okay, so napakaganda po sa Marawin National High School. Talagang, as we observe, talagang napaka-sparse lang ng budget talaga. So, napaka-importante ng mga school heads natin ay marunong mag-budget. Okay, kasi pagkakasyahin talaga yan. At tama yung sinabi niya, prioritization, yun ang ginagawa din. How about in Wood High School, Ma'am Aurora? At the start of the school year in Good High School of 2021 and 2022, the Secretary Briones already stated in all of her interviews about her intention of having a limited face-to-face class. So, lalong-lalo na sa mga low-risk areas. So, kami bilang kabilang sa last mile school na may tutoring or mountain schools. So, upon the issuance of the GMT, Joint Memorandum Circular 2021-004 Guidelines on the Limited Face-to-Face Classes, so we already done our work and financial plan in our school, high school. So, for the following fiscal year, na naka-ready na yung submitted prior past implementation niya as of. So, nabasa na namin yung nilalaman ng PMC. So through the assistance ng aming masipag at mabait na PSDS, Dr. Josephine Dublique, yung mga kailangan for the preparation of the limited face-to-face at yung mga priority na dapat yun nga yung sinabi ni Sir Ferdinand kaya kanina na prioritization. So, na-allot na namin earlier pa. So, bago ang sa work and financial plan, bago yung 3 months prior sa implementation ng limited. So nakikita natin mag-dear school heads, sa mga best practices ng bawat school, talagang maayos siya when it comes to budgeting. Yes. Okay, so maayos na procure ang mga dapat mag-procure. Okay, now, what is the best practice of your school in terms of managing facilities and equipment as one of the indicators or strands of managing school operations? Ano naman yung best practice natin in terms or in terms of school facilities and equipment? We have Dr. Ruel of Malacca National High School. Christine, okay, so in our school, one of the best practices we have in terms of managing equipment and facilities is the project SAFE. SAFE stands for School Building and Equipment Assessment for Lifetime Use to ensure safety.
this program, our school head, Dr. Susan Pascual, instruct our property custodian to conduct quarterly inventory and assessment of the school buildings, equipment, and facilities. So the custodian should prepare a report which will serve as the basis if there are consumable equipment or if there are facilities. So yun naman sa Malacapa National High School. Meron silang project, which is Project SAFE. So madali siyang tandaan, ano? How about in Marawi National High School, Dr. Gregorio? In our school, for the equipment, we have our weekly maintenance schedule. Especially for our printers, laptops na talaga namang worn out sila na itong mga gamit na ito. In our school-owned radio, patuloy na nag-i-exist ito, ginagamit pa rin namin. In terms of our school facilities, maintenance is what we are making, maintenance. We also clean and disinfect this in order to avoid the possible transmission of virus or agents. For those facilities that needing repair, we are allotting budget from the MOOE or maintenance and other operating expenses fund. And we are also outsourcing from the stakeholders, no? Ito yung bayanihan, no? Tinatawag natin, who are generously helping our schools. We are executing deeds, no? Yung deed of donation and acceptance, and memorandum of agreement or MOA in order to make these actions valid, legal and binding. Yeah. So, ang ganda nung sa Marawi National High School, talagang yung mga school facilities and equipments ninyo are properly taken care of. So, ang maganda, talagang maayos, kumbaga, ito yung showcase ng school ninyo as their best practice. Okay. So, how about you, Dr. Para, of Kanamngan National High School? In managing school facilities and equipment sa Kanamngan School, the school clientele must know first the purpose of these facilities and how to use it. There is someone who is designated to take care of these facilities and in charge of this equipment. And school personnel are oriented in the process of protocol to maximize the use of these facilities. Logbooks are also used to record kung ano man ang mga equipment na ginamit ng mga learners or mga teachers. Then the teacher in charge will report on the functionality of these facilities at kung paano, ano pang mga equipment ang kailangan para mabili or may provide at para may provide ang mga ito and to maintain its purpose for the benefit of the learners. So talagang properly recorded, kumbaga lahat ano sir, organized and recorded. Yes. Of course, ang mag-benefit naman talaga dyan, our main clientele, ang ating mga learners. So very good naman ang Kanamngan National High School. So we all know that being a school head requires lots of responsibilities. School operates because it has one of the main essentials, which are the teachers. So they are one of the main essentials talaga para mag-operate ang school natin. So part of managing school operations is proper management of staff. What best practice or practices can you share on how to help them grow professionally and to motivate them in their chosen field? Ayan. So, minsan kasi one of the main role of a school head ay yung talagang kailangan mong mag-motivate mga teachers. Bakit? Para sa school din at sa mga main clientels natin, which are the learners. Okay. Unahin natin, Ma'am Au. Okay, tama ka dyan, Ma'am Pete. We must motivate our teachers, yung ating mga staff. Kasi, so, in order to motivate them, may mga ginagawa tayong mga school head. Actually, ginagawa din ito commonly ng ating mga school head. Kung giving technical assistance to our teachers, feedbacking and reflection ng mga teachers. We do Slack sessions, insets. We also encourage them to enroll in graduate school for professional advancement in their career. So, aside from that, alam ko ginagawa din ito ng mga kasama kong school head na kahit mga wala dito. So, yung pagbibigay ng recognition and awards sa ating mga guro. So, yung mga iba nakareflect din sa kanilang
individual performance rating. So pag naka-receive yan ng O, siguradong performing yung teacher. So yun ang iba't ibang paraan paano namin naibigay yung pag-aalaga sa mga kaburuan. So this is episode na-enlighten tayo. Ano-ano yung mga best practices na ginagawa ng ating mga school heads para ma-motivate ang mga teachers na kagaya po namin. Okay, so ang ganda nung sagwag, kasi talagang yung school head nila na motivate ng mga teachers. Now, I want to hear yung best practices naman ng Kanamungan National High School. Dr. Pala. Thank you, Ma'am P. In Kanamungan National High School, are using the 3 hashtags. Yes. Hashtag never forget. Hashtag never again. And hashtag unity. Okay, yung first hashtag natin, yung never forget. So, never forget na tayo ay naging teacher din. Huwag natin kalimutan kung paano tayo nagsimula, kung saan tayo galing, at kung sino ang mga naging nakasama natin. Yung managing school personnel, dapat makita natin ang ating sarili sa mga kasama natin. Para makita natin kung sino at ano ang pangangailangan nila. Na minsan gusto natin ma-appreciate yung mga small achievements natin. Na minsan we need a tap sa likod na say, okay lang yan. Kaya tayo sa susunod. Yes. Okay lang ang kamali. Yes, na minsan pasaway tayo. Ayaw na natin magtrabaho. Ayun, kasi as a school head, kasi pag nakita mo na yun, alam na natin kung paano natin i-develop yung mga staff natin. Kasi based na sa mga experience natin. Dito naman papasok yung isang hashtag. Wow, may hashtag pa siya. Yes, hashtag never again. Never again. Never again. These the opportunities to develop our skills, to become a better person. And syempre yung opportunity na pagmahal. Dapat iwanan na tayo. Pagmahal, tumawa, syempre, at pagmahal. And magagawa natin yan if we have the third hashtag, which is the hashtag unity. May function o grupo man tayo, dapat makita natin na we are all united para sa kabubuti ng paaralan, community at mga learners natin. And also to become the best version of ourselves. Ika nga ni Miss Earth 2015. All things are feasible if you work together. We will because we can. Gusto ko yan. Hashtag never forget, never again, and unity. Sa ating mga viewers and listeners, this is not a political contest. As you can observe, ginamit po yung mga yon para i-expound kung ano yung ibig sabihin. Ang galing mo, sir. Dahil dyan, unity. Dapat talaga na unity. Unity. Kasi dapat talaga may unity ang bawat school. Sabi mo nga, there is what we call individual differences of our teachers. Hindi pwede na wala talagang grupo. Normal po yan. Right? Sa small at big school, meron at merong grupo. And all we have to do is just to respect each other and their individuality. Yes. Okay. How about Dr. Gregorio sa Marawi National High School? Actually, applicable yung mga sinabi. Very timely. Best practice talaga yun. Isa yun sa pagmamayabang ko sa Marawi. Na kahit may mga different groupings doon or groups, kapag yung vision and mission na sinet mo, target yun ng lahat. Hindi lang ng isang grupo. So, there is no competition and personal attacks against each other. Wow. So, ako naman, I always believe in the tenets of a leader as a role model. So, as a leader, I should lead the way in order that my colleagues will follow, yung mga kasama ko natin, mga teachers. Kaya nga nagpapasalamat ako, before ako naging full-fledged principal, ay tatapos na tayo sa 2 graduate studies natin. Yes. And blessing yon mula sa ating Panginoon may kapal. Kaya pwede kong sabihin yon at ipagmalaki sa kanila na pwede nila sundin.
And I always include in our agenda during the administration faculty meeting and in the learning action cells and insets or in-service trainings, the importance and benefits of attending graduate schools. No? Yun nga, for professional advancements, no? And finishing a degree. No? Dapat hindi lang sila matapos, no? Ngunit kinakailangan tapusin nila yung degree. No? Because it will help them personally and professionally. Tama yun, pare, hindi lang academic requirements sana, no? Kayang-kayang tapusin ang ating mga kasamang guro, no? Isa pa, attending trainings is also a big factor, which can be done through online platform in our case today, no? Actually, the SENEO or the Southeast Asian Ministers of Education Organization, the National Educators Academy of the Philippines, or NAEAM, in cooperation to our department, the Department of Education, are offering various trainings for free. No? Free, libre. And this should be availed by our teachers. No? Kaya lang palagi kong sinasabi sa kanila. Kaya kung may mga information, send agad sa ating mga GC para ma-inform yung ating mga teacher na sabihin nila hindi natin ipinagdadamot yung mga opportunities na ganito. So I also find talking to them personally, heart to heart, about their professional progression and career track. Ayan po, no? So at nakatulong naman, no? May mga na-promote na at may mga naiinganyo na magtuloy sa kanilang pag-aaral. Ang ganda, no, habang pinapakinggan ko kayo at nag-expound ng inyong mga best practices, I myself, ay parang gusto kong maging teacher mo, Sir Ferdinand. Sir, ma'am, at saka sir. Masaya. Kasi kung ganyan yung positive ang ating school, kasi napaka-importante ng human relations. Yes, para ma-develop sila professionally at ma-reach din nila. Kasi we serve as a guide for them kung saan man nila gusto, sa admin, or sa master teacher position. So napaka-importante na well-guided sila At kagaya ng sinasabi mo, sa mga teachers na nanonood, please, grab always the opportunity to enroll for free sa ating mga free courses like the programs of CENYO and TEA. Kasi napakalaki later on, ang hirap, sinasabi ko sinasabi ng iba, ang hirap. Nag-regat mo parang ito doon. Yung mga sa mother tongue natin, nag-regat mo, ginaganon. Sinasabi nila, but later on, you will thank your school head kasi nakinig ka sa kanya. Kasi siya, pinagdaanan niya lahat. Okay. So in the expansion of the limited face-to-face classes, our pupils or the students and our teachers